Akida. Okay. Ara na. Ayos na. Salamat kid Coach Action Boy. Daw atat ko sumong sa mga player ko kayo may introduction bago gilang ipakilala na Action Boy ang lima ka mga player nga mo ini magahampang first five sa among team sa Boston Celtics. Boston Celtics. Game 1 kita mga ka-aksyon sa NBA Finals between the Boston Celtics and Golden State Warriors. Ara sa inyo subong Action Boy ang home court advantage dito sa Chase Center. You should remember Action Art ang maayo ng record sa Golden State Warriors sa ilang home court. Kabay pa nga ma-maintain nyo. Yes, oo. Sino itong imo? May starting 5 ka na? Ang starting 5 maging pasulod na si Jason Tatum. Doon mo ni siya subong ang naging star player gid for the Boston Celtics. And then Al Horford Araman, si Marcus Smart, ang tuwa na Miss Coxon Boy, no? Kay kadasig sang si Kongro Jalen Brown, no? Ari na, amo na may kulang ka pa isa, no? Pero i-check ko lang nagkaroon kung sino ang starting 5 sa lineup kinila. Bago lang na-introduce na ang lima ka mga players for the Boston Celtics. Ari naman niya, manugsulod ang iya sang Golden State Warriors, so being sa ilang home court, medyo style niya daw medyo perte niya. Introduction perte. Draymond Green, isa sa starting 5 sang Golden State Warriors, si Wiggins. Andrew Wiggins, number 22 sang Golden State Warriors. Of course, ari na si Stephen Curry. Ari si Looney. Kevin Looney. Si Parikebon. Ay. Kurti man ang height number 5 na Kevin Looney. Guro Klay Thompson na ni siya. Number 11. And number 30, Steph Curry, of course. Amo na siya ang starting 5 namon iya sang Golden State Warriors. Actually, evenly matched ng duwa ka team Action Art Evenly. Pilang sa bati mo, pilang kuan, pero may odds ni siya. Because kuan mo ari sa home court sa Golden State Warriors. Pila na batian mo nga odds ni? Subong do way pagid kay may ara daw 3.5. 3.5 ang inahatag sa mga napusta para sa Golden State. 3.5 ang ilang inahatag nga plus sa Boston Celtics. Do may buti pala buot ang ihom ni Steve Kero. Oo niya. Amo na niya. Yeah, thank you Action Boy for covering. Galing kiti amo na ambal sa mga coaches. Bilog ang bula, Action Boy. Amo na damo sa mga analysis man nga evenly matched sila. Although kabudlay mangita postaan subong kung Warriors ka, budlay mangita postaan kay do laban ari sila do sa postaan ay liyamado ang Golden State Warriors. Actually ako dumaposta ko galing kay pagpamangkot nila din ka silang ko sa Miami. Ay dito wala to Miami. Tindi ko ya ikay perde ka kunti mo. Ala na gina-focus man this time ang amon sining head coach sa Boston Celtics. Actually kadibuenas man klase coach ni Action Boy. Kay siyempre napasunod yung liwat sa finals. Lawig man nga wala kasunod finals ang Boston pro, no? During the time pa nila ni Garnett. Garnett. Latest sila ni Paul Pierce, si Rondo, amo pala time. Correct. Ila pa tiyempo sa to, kag-ara pa to sila si Ray Allen. Nga mga players. Ang players is subong niya sang Boston Celtics, sa mga high school plan sila sang una, sang chimpo nga ara na sila sa ining team ni sang Golden State. Ang kontra nila mga high school plan ni sang una yan. Correct. Actually gani pag champion to nila ni Steph Curry sing una, gin-focus man ang mga pictures Action Boy. Nagapalitrato pa sa iya ining si Doncic sino na? Si Luka. Nga nagpapicture pa nga kag may pabot ang balon may dadagli si Steph Curry. Pero ara gyapon ang abilidad, no? Ara na. Ang bintaha sinusubong sang kung bintahan bala naton sang Warriors is well rested ni sila.
Dugay na sila naka-qualify sa finals mo. Yes, Action Boy. Gaila kami dito nga background tutuin sa dito mismo sa event center. Para nga may doka lively man sa aton. Sige. Ano na? Here we go, Action Boy. Bola subong with Boston Celtics. Ara sa amon ang bola sa karon gina-dribble number ni Smart. Smart nagapangita sang opening. Ginpasa sa kay Tatum. Jason Tatum ginabantayan ni Lonnie. Nag-attempt. Wala. Tapos. Rebound kuha ni Steph Curry. Bago pa lang kita nagsugod sa atong sining first quarter mga kaaksyon. Steph Curry pasa kay Looney. Looney now. Ginpasa sa kay Wiggins. Wiggins nagtira sa 3. Kabos. Ay nagpilit ang auto. Nakabos nakuha sa Boston Celtics. Nakuha ni Horford ang mula ipasa kay Tatum daw to Smart. Tatum nag-attempt sa 3. Ay, hangin. Igo ang hangin. Ngalan sa Golden State. Ang aton mga officiating referee so kung mga official Action Boy, si Mark Davis, si Eden Maloy kung pagbasa niya. John Gobley, araman si James Williams. Nagtira si Steph Curry sa 3, wala. Rebound, another 3-point attempt from Steph Curry. 3 points for Golden State. Aban si tatlo, 3-0 ang score. Paul Smart receiving the ball from the inbound ni Brown. Harap na sa karon balik kay Brown. Brown tingwa ang makapenetrate. Grabing depensa ni Thompson. Natap ang ball, reaching napagwa. Action Boy. It's a last touch from Klay Thompson. With 10 minutes and 44 seconds remaining in the first quarter, Jason Tatum nagbaton sa bulag ikan si Smart. It's a lane violation. Wala. Kaya natap. Pero 5 seconds na lang, ha? Jalen Brown, may 2 seconds. Nag-attempt. Wala. Last touch ang Golden State. Kay ang attempt ni Brown sa 2 seconds Action Boy nga remaining shot clock, why mapasulod na last touch ang Golden State. Marcus Smart nag-inbound sa bola. Ginpasa sa number 0 kay Tatum. Ara na subong sa kay Horford sa right quarter court. Ara si Tatum nag-attempt sa 3. Sulod man! Patas ang atong hampang. Steph Curry now receiving the inbound. Steph Curry to Klay Thompson. Klay Thompson to Draymond Green. Draymond Green ma-penetrate. Ginpasa sa gwa to Looney. Looney to Wiggins. Nagtira. Nagsulod. Using 2 points using the board. Good for 2. Kadasig sa bola. Ara na sa kay Marcus Smart. Ginapasa top of the kay Tatum. Balik kay Smart. Nagtira sa 3. Sunod! Yes! Abansi na kami. Abansi isa ang Boston Celtics. 6-5. Bago pa lang. Bago pa lang. Okay. Wiggins now with the ball. Wiggins back to Klay Thompson. Klay Thompson pasa sa kay Looney. Looney nagtira. 2. Wala. Rebound by Celtics. Nakuha ni Brown ang rebound. Nagtabok na sa midcourt. Number 7, Brown ma-penetrate pero grabing depensa. Ginpasa sa kay Marcus Smart. Nagtira. Wala. Rebound na kuha sa nagtira si Klay Thompson sa 3. Yes! 3 points for Klay Thompson. At tubugid ng 3. Basta kaniliguan mo si Klay Thompson tapos kagid. Marcus Smart naga-dribble sa bola. Si Horford niya pasa akong pre. Ginbalik kay Allen sa kay Horford. Ginpasa kay Tatum. May foul. Foul sa kay Wiggins. Number 22. Para kay Porte. From Curry to Thompson. Gwapo sapatos nga color ni Kuano. Do lavender iya yan ni Kwan ni Thompson. Di yan ni Curry. Kay Thompson niya do kalain niya sky blue iya. Ara na sa kay Jason. Ara sa Kwan sa UK. UK bla. Marcus Smart nagtira sa 3. Sunod! Back to 1-point lead for the Boston Celtics. 9-8 kita, 8 minutes and 44 seconds remaining. Arabola sumong kay Draymond Green. Draymond Green to Looney. Looney back to Draymond Green. Draymond Green pasas dalom. Ay kahapon katahom nga pasa to Steph Curry. 2 points for Steph Curry.
Sige. It's a CISO Action Boy nga scoring naton 9-10 aban si kamo. Isa. Si Marcus Smart nag-sit up some play. Ginpasa kay Tatum. Ma-penetrate wala. Nagpasa liwat kay Marcus Smart nagtira. Okay. Ay na, si paan ang bula. Ay na, ano to? Naigo ni Wiggins ang kilid sa board. Why gid pilit gid ang tiki. Sa foul to? Why Ting bula, anak ko na, ano siya na, lane violation? Ara Nakabo siya mo, nakabo Nakabo siya. Kanya lane violation, si Alford. Si Williams to nagtupa ang tiin ni Williams, okay. number 44. So, sa bola, sang linya. Boston. Bola now stays with, ari na, nagtira, kapos Wow, inbound, play. katahong inbound. Aha. 2 points for... Amo na ang pinaka-the best action boy kung ang movement sa isang katao, moving without the ball, kagti mo to, ang result is an easy to basket. 3-point Jason lead. Tatum, nag-penetrate, wala. May Whistle foul. blows, may foul. Korti man si Jason Tatum, no? 100% na giniya ko nung iyas. Ikakabalo ka, kuwan man ni siya eh. Naka-recover man from injury last time. Subong do okay na gid. Kay istorya si Williams kasi kuano? Si Wiggins? Sino? Hindi si Brown. Siling niya kung magkuhan bala pare, kalma ka. Lagan ka to spiak. Lagan ka? Pasa ko to, ipiktas lang. Kuhan ka gid. Uy! Na-miss ang first Na-miss ang free throw ni Jason Tatum. Nag-prepare na siya for the second throw. 9-12 ang score. Abansi ang Golden State. Ano na ding number 34 Warrior. sa ilang man ni jersey? Kita mo? Uway Sa pa. kilid din gamay nga. Ikadwa nga tempo ay gapon. Ay, Gapon. Draymond Green now with the ball. Pasa kay Steph Curry. Curry now bringing down the ball. Pasa sa kay Kevin Looney. Wiggins now. Ma-penetrate. Wala. Ginbalik kay Looney. Balik sa kay Wiggins. Ma-penetrate. Yes! For 2! Uway pakatira na kay yes ka na iya. Kitao na to yan. Ara na sa kay Tatum, ginpasa kay Horford, nagtira sa 3. Yes! Cutting down the lead to 2. 12-14 kita. Golden State Warriors with 14 points. Tira! Steph Curry, 3. Yes! Sunod man! Steph Curry, back to 5-point lead for the Golden State. It's a raining threes for the two teams of Boy. Yes, 7 minutes and 4 seconds remaining. Ara kay Marcus Smart ang bola. Nagpangita sa mapasahan to Jason Tatum. Nagpakayo sa screen to Horford. Back to Tatum. Ginapasa kay Williams sa idalom. To Horford. Nagtira. Wala. Pero na-recover ni Brown ang bola. Ginabalik kay Smart. Ginaliop. Gindang ni Williams. Siguna si Williams, siguna sa amon galing Y2S ya. Gabliga to ya isda ya. Gala. Galing yung may S niya mo. Ang YS William mo yung drive lang. Ang nakilala ko William Andres Dalom. Ay ilan ni Kwan, SM. Oo. Bola sumong with Klay Thompson. Still at the Rainbow Territory. Basa sa kay Green. Green nagtira 3. Wala. Na-rebound ni Marcus Smart. Tabok na sa midcourt. Ara sa iya sige po ng bulag. Pasa kay Horford. Nagtira sa 3. Wala. Rebound by Steph Curry. Ginabantayan sumong nagtira 3. Another 3 for Steph Curry. Grabe. 20-14. Siling ni Coach Yudoka. Kalma. Hindi gustong pang-depensa. Hindi nyo pagpapay. Si Stephen. Ayaw. Stephen galing ng tungkol niya. Steph Curry. Araw, grabing tira niya ho. Kapilayan na guro nga 3 guro. Katatlo na. Steph Curry now before the timeout. No? Nag-timeout kita na Exxon Arc. No? So, nakita ko bala, actually, ang Boston Celtics is known for its defense. Yes. Defensive, isa sila sa pinakamayong record sa defense mo. Ang, kuha naman, ang Golden State is offense. Oo, medyo tanawan natin. Evenly match, Kung latawan natin sa offense, Action Boy, ang field goals, ang Golden State subong is 63.6%. Subong, ha? Subong, sa game time or running time. Ang
Sa amon team, 45.5% lang yan. So medyo gamay. Sa 3 points attempt, 60% kamo, kami 57.1. That is why abansi kamo jutay. Anom. Ang assist abansi kamo, anom kamo, 5 kami. Ang rebound, 5 man kamo, abansi kami permiyaw. Pero sa offensive rebounds, patas. With 1 rebounds, offensive. Sa defensive, abansi kamo, 4-3. Ang sa blocks, kami nakatapal isa. Galing ang tiilatob lang nakatapal ni Williams. Ni Williams. Ang turnover, isang amon turnover, kamo wala pa. Oy, kami ka-turnover yan. Grabe. Ginapiho na namon niya. Pero ang timeout namon yan na ibana na. By the way, action art sa aton lang ang mga ka-action dira. Basi matingala kamuway kita isang kuan blaway isang video. So hindi kita na allowed So kuan lang aton audio lang kita. Hindi na kamo mangita kami video da kay otherwise black gani kami da kung magkuan no? Mas problema kita no. Correct. Pero may ari kita nga special coverage ng promo action arts. Kung galantaw ka FB live siya nga streaming kadto ka lang no sa baka official Facebook page ng Action Radio Bacolod i-share ang live no sa kada quarter duha ang mapalaron nga tagdaog sang 100 pesos nga load kon GCash pwede ka lang na load o GCash. Paano magpasakop? I-comment lang sa live streaming ang imong ngalan, edad kag address ha. Ngalan, edad, address mo na. Magulat sang signal sa namon kung saan o mag-comment sang entry details. Ang commentators man ang maghatag sang signal kung tudob saan o lamang mahimo makapadala sang entries. So paagi sa comment picker, may comment picker kita. Magapili Action Radio Bacolod sang duha ka matagdaog sa tag 100 pesos nga load o kon GCash. Kada quarter ha? Kada quarter kita. So ano man, kita lang masignal kung saan, no? Pwede na kung subong? Pwede Start na kita for the first quarter. Comment lang ang ngalan, edad, kag address. Okay. Ha? Mula kasi Ano kami instruction si Manang Dorel. Ay! Ang ano? So, mag-end ang quarter, comment na yan? Mag-end? Mag-end. So karon pa ta masignal. Kaya mo gisiling ni Manang Dorel daw kinahanglan na yung signal. Mariak ka. Kilahin sa giya ko smooth. Kilahin sa riak ya. Action boy, sige. Sige. Kuan lang kamo da, enjoy kamo because kaming bala, ang mga team leaders karon sa points, si Marcos Smart ang leading scorer para sa among team sa Boston. Mayaran na siya ng 6 points while ang sa Golden State Warriors si Steph Curry may 11 points na action boy. So tatlo ka 3 points kay isa ka 2 points. Ang sa rebound si Lonnie kag si Jaylen Brown patas. Kag sa assist si Jason Tatum ang 3, si Lonnie with 2. Ari na sa mo ng bula. Nagsulod na si White. Ginapasa sa kay Smart. Now with Jaylen Brown nagtiyog nagtira sunod. Cutting down the lead to 4-20-16 ang aton nga score with 5 minutes and 37 seconds remaining. Bola subong, Steph Curry ang nagdala sa bola. Steph Curry, ginabader subong from nagtira layo. Another 3 for Steph Curry. Nagambal gi si Luka nga palapiti, dikiti. Hindi pagpabayi. Si White nagpasa sa kay Horford. Ara na siguro sa kay Brown to Pritchard, ginbalik kay Brown ng teras ang 3. Wala. Rebound by Steph Curry, ginpasa. Long pass to Wiggins. Ay, tapal wala. si Lonnie. Si Wiggins siguro to. Ara na sa karon sa kay White, ang bola ginpasa sa kay Brown, slam dunk. Muna selling ni Brown, amo ni mag-slam dunk ka. Imo yang ni Lonnie, kaya tapal. Steph Curry now, bringing down the ball. Basa sa kay Wiggins. Nagtira 3, another 3 for Steph Curry. Wala. Horford control the ball for the Boston Celtics. Ginpasa sa kay Marcus Smart, number 36. Outside to Jaylen Brown for kabos, 3. Another kabos from Jaylen Brown. Ay na, ano. Another kabos. Abi ko makabuilo, nagsinggit ko, kabos gali. Pero? Ara kayo ng tapal. Why man sa matapal, gid actually. Ariyaw niya, amo niya ho. Amo ni siya. Amo ni mag-slam dunk ka. Bola subong with Wiggins. Wiggins pass to Steph Curry. Steph Curry ari sa right flank. Still dribbling the ball. Tayo ng mga buhay. Ano mula? Steph Curry pasas to nga. Oy, another foul ball naman ni Kuano. Another foul. Dalampos ang... Ni sino ganit ni siya? Si
Si Williams. Ang then, Ini isa ko nga player gani. si Lonnie. Si Lune, Lune. Number 5. Number 5. Si Williams. Si Williams. Matamaan niya ka lukso. Nagsakay sa likod ni Kwan. Dito pagi ng pigtot niya. Rod, preparar. 5 minutes, 5 sa point lead lang sa Kwan. Si White nag-attempt. What wala an na. easy basket. Why siya nagwardya eh. Muna silang lang at teardrop shot. Amo na. Oo, muna siya. Bola Subong with Warriors. Pasa sa kay Lune. Lune will try to penetrate. Nagtira, dos, wala. Rebound by Lune. Si Lune galing nag-rebound. Rebound, Si Thompson. Thompson ay 2 puntos. Thompson. Ang tira ga thumbs Sino up. may number 0 kami nga nagsunod. Ang 0 namon yung numero. Ang 0. Oo. Para sa imo da. Are si Gary Payton. Ari na ang bola sa kay Horford at the center. Good for 2 ang i-attempt. Na halog nga o kanto defense. Aha. Bola Subong with Gary Payton, Steph Curry. Steph Curry, pass to Lune. Steph Curry nagtira, magin-foul. Gin-foul. Gin-foul on. Pero nakatira siya. Foul on Williams. With 3 minutes and 7 seconds remaining in the first quarter. Tatlo lang abanses ang Golden State, ha? Hindi makapati si Kuano. Si Grant Williams. nga na foul siya. Aha. Tag na to. 14 points now for Steph Curry. Namit ko rin ang inausap ni Steph Curry, no? The style lagi na. Kuha na ano ganina, mouth guard. Mouth guard, mo ba bulgam? Abi ko ba bulga? Steph Curry, first attempt, wala kasulod. At tigin muno mo. Hindi mo ang babulgam niya eh. Diyan di ba bulgam mo to guro na batian yan? Yan. Babulgaman. Dahil niya tira. Okay mo. Yung babulgam mo. Sige. Daw yung padalian eh. Doon na suya siguro. Ito ka simple ni tani siya mo tira-tira ni mo second attempt. Sulod. 4-point lead for Golden State. With 3 minutes and 4 seconds in Si the first Thompson quarter. gali, ara sa gwa. Nagpaway na si Thompson. Arambula sa kay Brown. Tayo Ginabatan lang. ni Kwanyo, si Paul. No? Pool. Si Brown nag-attempt. Wala. Rebound. sobra. Nakuha sang may kakaras likod. May lang ang mabatian niya. Ay, nag-penetrate. Way kasulod. Ara sa kay White ang bula. Nagtabok na sa midcourt. Dali-dali nga mag-penetrate. Oy, natapal ni Wiggins. Natapal. But bola stays with the Celtics. Ano ni siya? Sagwa niya nila. Sagwa na. Ano ni sang Trump car nga inatawag ko? Yan ni former President Trump? Hindi Do Trump car na ba? Do amo na mo nang tawag sila? Do train ba lang Kay Dri sa aton yan tawag siya ng bagon. Ay nagano to nag-time out? Nag-time out Nag-time out galito. Dali na lang to, ano? Dali na lang to. Pilan lang ka minutos ang nabili. Mga 3 minutes na lang ang sonboy. O more than 2 minutes na lang. Actually, nadamo ko bala action art na basa ng mga kwan, ng mga comments, ka mga kwan bala, mga analysis. Aha. Damo man ga ang analysis nila nga Boston Celtics will win this series mo. Damo mga analysis nga muna. Although, tikong tanaw naton experience ni ko ang kwan eksperyensyado yang kwan ang Golden State. Aha. Pila na ning championship nga nasudlan sang Celtics bala daw asang Golden State kaanom na nila nga championship mo. Tatlo sila nag-champion gid sila. Doy kaanom na nila nga finals appearance. Ang nasudlan sang Golden State Warriors. Eksperyensyado ang opinsa perte kag subong kung tanawon nimo wala gid sang problema sa injuries ang Golden State Warriors. Gani? The same manner nga ang Boston Celtics amo man proti kung tanawon naton damo baguhanon nga player sa Boston Celtics kag first time ni ini nga team first time to get into the championship in the finals ang NBA. Okay. Ang ini nga team subong. Although team ay ang ila pinaka-star na Jason Tatum, si Smart
Marcus Smart, Si si Marcus. Jalen, amo ning ilang Jalen Brown, amo amo ni ning sila. ilang big three. Aha. On the other hand, ang sa Warriors naman, ang big three nila si Steph Curry, Klay Thompson, and Draymond Green. Muna nga, usually nga sa mga players, sa mga teams, may mga big three nga ginatawag, Blau. Aha. No? Big three sa ano na siya man, na di nagalin naman. Sa basketball eh. Sa basketball. Kaya kung sa politika, big 4 kag 16-0. Apat dapat. Sa politika, apat dapat. Apat dapat. Oo. So, nasa ang 2019 election, big 3. Big 3. Big, actually, big. Oh, Big 3. Ah. Kaya dumama mo to, big to siya mo. Kaya ang E, El Cid mo. Aha. Kaya kundi, big 3 to sa una. Big. Subong niya, may ara ng Bag. apat dapat. Apat dapat Apat dapat, no? Sige, pero ini basketball action boy, kinanglan niya ang ginaisip niya ang pagpasulod sa bola. Why niya naisip ang boto? Why nang naisip ang boto? Kinanglan niya. Why niya computer di? Why Ang niya? computer di, mag-record lang. Mag-record lang. Pero ang puntos mo yan, di pa sulun mo gindi. Sudlon mo gid ya, kag dapat bantayan mo gid. Kaya mo na action boy mo ang player, ang ginadepensahan niya na ang iya amon ang iya nga kwan, amon ang iya sining ring balay. Nga ginabantayan mo na para hindi masudlan ang ring mo. Amo man na sa piyak ang ginabantayan nila to, ang ila court. Nga hindi man masyutan sa kontra. kontra. Ah, Hindi na mayo mo nga may gashoot nga iban. sa Kamukha mo na buo. na daya. Sa buo mo. Mag-exercise lang muna. Pinapakita pa rin ang way of Si exercise. Klay Thompson na sa una, to na injured sa bala sa una. Grabe no, kalawig sang pagbalik niya mo, 941 days to be exact. Grabe Di ba? 941 days, pila na tuig na, pila ka lapit na tatlok tuig. 365 ang isa katuig eh. Oh. Lapit do, tatlo ka sobra do ka tuig. Sobra do ka tuig? Oo. Ari na, ay, amo na ni siya. Ari na. Nagbalik na sa inampang Jason Tatum naggabaton sa inbound. Nagapangita subong sang magatingwa nga makapenetrate naka-time sa tres, wala. Richard recovers the ball. Yan pasa sa kay sinuning number 27 namon man. May bago nagsulod eh. Nagtera Another kami, attempt, wala. wala. Steph Curry now with the ball. Pasa sa number 3 sang Golden State. Sino number 3 namon? Si Daniel Thes galito Another 3 from Steph Curry. Gahambal pa ko gani gintira yan na iya. Ari ang mga kwan eh. Ari ang mga kwan. Sabi dali di sa likod ko. Si Marnie si. Marnie C. May attempt sa Wala. sa kay White, Derek White ay magsulod ang tres. Bola subong. Sino number 3 namon ni man? Si Kwan. Si Paul guro na. Paul. Ano lang. Damo kami bago player subong number 32. I-check ko ni karon kay hindi ko familiar gid sing iban eh no. Ale number 23 nagtira. Tres wala si Draymond Green. Wala Draymond kasunod. Green nakakuha sang arang bola sa kay White, subong ara kay Pritchard. Ginpasa kay Tatum. Fully guarded siya. Number 11 nag-penetrate, no? Nag-change ang yaman. Ginpasa kay Derek White. Nagtira sa tres. Sunod! Cutting down the lead. Apat na lang abansin ninyo. Sige lang, With, layo pa man ah. Hindi, 56 seconds na lang remaining in the first quarter. Yes. Bola subong sa Si Godala, pasas sunod, no? Igudalara na. Ay, nagtira dito sa Sakit ang kono. likaway. Bola subong with Celtics. Uy, May foul pa. Siya pang gintapan niya, pero kuwan na gina. Gudala, why na gulang. Sino may parinig. Ginawiyatan niya nga ako, no? Ang yang ring the bell. Ha? Kumkum niya Dra na. gid siya na igo aw. Dira siya ni Guguro, may kapyaw. Ha? Sining. Dahil, ng taon-tara, pagtingwa niya nga Paul, naigos ang tuhod, Akson Boy. Ni natural. Ara bebe. Sa iyagin nga. Abaw, sa iyagin nga kuan kaya boss damlag. Ginaikapyaw. Ginaiya nga boss damlag pero di kasakit to. Sakit Sige lang. May pit ka nito, Igodala. Igodala number 9. Yo, kay pare, pag ginikap ko to, kay pa, way pusa. Si kuan no, Tatum ni mapakuan. Ma-free throw siya kay Paul. Zero pa siya ha, sa free throw line.
Oh, 0 to sa kaina. Para nakasulod. Kuha na to, Action Boy, kay basket tong Basket penetration plus foul. Isa Bonus na lang. free throw niya. Isa lang abansis ang Golden State with 40 seconds remaining. Are. Drop shot, wala gyapon. Nariko away. Oh, nagpinalumba, nagaway sila. Last touch ang Boston Celtics, mga ka-action. Bola stays with the Golden State Warriors. 30 segundos na lang nabilin sa first quarter. Okay. Sino tong number 32 naman din naman? Si Porter. Si Si Porter. Porter gali to. Do steak ba? Ah, Hindi ba meron na Porter steak? oo. 32 ang numero niya. Sino di siya yun? Na? Hindi gali player. One. Hindi pa rin nangyari. Steph Curry with the ball. Nagtira 3. Curry for 3. Tubo naman. Tubo naman. Kabalan gid ni Udon. Na hindi pagbabayaan. Lungo-lungo Steve Curry niya tayo, no? Sige pa mo. Back to 4-point lead. Ara na kay White ang bula. Dotayan pa maagaw. White, Derek White. Naga-dribble sa gihapon on top of the K. Sige din ka Ginabantayan ni Screen na di. Poole. Si Derek White nag-penetrate. Ginpasa sa idalo. Nakuha ni Steph Curry ang bola. Tayo nagtira layo-layo. Pagang! Wala gid. Kaya layo-layo na to. Dutayan lang. Away na to kay running shot tong ara sa half court. End of first quarter, kita mag-action 28-32, 4-point lead for the Golden State Warriors after the first quarter. Kag sa liwat sa aton mga ka-action, comment lang sa aton sining i-share lang aton nga FB Live. Comment lang sa inyong ngalan, edad kag address, kag get a chance to win sang 100 pesos nga load or GCash. Subong na action Dorel, no? Subong na sila maka-comment. Sige, comment. Tapos kamo lang daya sa picker na. Kamo lang bahala da. Kaya i-announce naton at the start of the second quarter, announce naton ang winner naton sa first quarter. Okay? Dahil mayo man? Ayo eh. Maamot ka? Dugang ka premyo o nano? Sa ano? Sa premyo? Okay. Nag-intra ka man gani kuro. Hindi ka na pwede. Disqualify kita. Sige. Okay. Mga ka-action, standby for the second quarter. Pagkatapos sa Basi kung importante... may kwan sila, interesado sila sa isa kasako kuputyukan. Sila ni pare Turko, niya pare may isa kasako kuputyukan. Hindi na tayo. Mga labok kalimutan mo sila yan pare. Turko Jungko gintragido. Sige. Standby na kita sa aton second quarter. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Gina-allergy. Sa magtilaw ako, inom sang Gluterna Plus capsule, bisan magkakaon ako sang kontra, wala na ako gina-allergy. Luterna Plus Herbal Capsule, mabakal online. Alamin kung paano sumali sa Sige. Okay mga ka-action sa aton dira ka naga-monitor FB Live, i-share naton kag ari na kita sa aton nga winner sa first quarter naton nga promo, no?
magadaog sa 100 pesos, either cash, GCash, or load. Sige. Ari na ang aton nga picker. Random picker naton. Sige, go! Start. May pa-start. Ara na. Ari na nga sining winner. Ara na? Atensyon sa nagpadala Ara. Ara na, nagasigi na dalagan. Computer na yung kapili, ha? Hindi na kami, ha? Sino nagdawag son boy? Ari na. Hindi ko kita. Amo nang sadya. Congratulations! Oh, Himotari Mayo. Ako, abi, sir. Hindi ko kita mayo, sir. Nagsugod ng sigon quarter. Sige, kartero. Hindi po ko kita mayo. Sige, basta may ari ng winner kita, ha? Kapag sa atong Si Porter nakapasulod bago lang 2 points. Si Porter. Standby ka mo, ha? Kaya sa atong mag-action ni Atag Tadudugay ang winner Ari, ta. Ara na. Rhea May Curry. Uy, parintin ni Pare- Stephen Curry. Tuon din ang ngalan niya. Tuod ng ngalan niya, eh. Rhea May Curry. Winner naton. Sige. Sa atong first quarter. Sige, Sige, congratulations. congratulations sa atong na daw. Bago lang ginaction boy, nakapasulod man ang Boston Celtics. 3 points to ginapasulod. Oh, nakabalos kami. 2 points. 31-35 ng score. Sabad. Sige, dali lang. Duha gali, may harap ay kuno winner, oh. Okay. Another 2 for Draymond Green. May fall back. Another winner. Okay, duwa gali, no? Duwa gali madaog. Winner, Elsa Binabon. Congratulations, Elsa Binabon. Sige. sige. Congratulations. Perti si Draymond Green, no? Perte siya. Amo na kay inaction boy, oh. Nan. Oh, niya ko pa. Ang iya galing free throw, Huwag white sulod. 37-31 kita. Ang aton score. Ano mabansis ang Golden State? Ayos. Book users na to na. Nakita ang sa radio, doon kayo matabid man na sa ato na. Ang live Okay na. coverage Ara na ta. Sa radio. Si Jason Tatum number 0. Ano mabansis mo sa Golden Nagpasa kay State? Derek White, nagtira sa 3, sulod! Cutting down the lead to 3, 37-34 kita mga ka-action ng aton nga score, 10 minutes and 36 seconds remaining. Derek White with 3 points, 8 points na sa total niya subong, no? Bola subong with the Golden State Warriors, Iguodala, nagpakita pasahan, pasa sa kay balik kay Iguodala, kay Thompson. Iguodala nagtira, 2, yes, 2 points for Andre Iguodala. The veteran The move. veteran move. Ang veteran move niya, pasa kag tira. Pagbalik ko sa imo, balik sa akon. Sila niya balik sa akon pare. Sakit ka na yung renewal ko. Pero nakashot pa siya. Oo. Para kay Derek White. Pati ko ang makapenetrate. Grabing depensa. Nakuha ni Draymond Green ang bola. Kuan gid. Nagtira si Klay Thompson sa 3, wala. Rebound. Scramble for the lost ball. Ay. Nagkuha ni Jason Tatum ang lucky bounce. Ara na sa kay Williams to Tatum, number 0. Ginagwadyan ni Porter. Sinya, nugay ka pang screen. Ara na si Jason Tatum, ginpasa sagwa sa kay Thes. 3 points. Back-to-back na 3 points for Boston Celtics. Grabe. Cutting down the lead to 2. 39-37. 9 minutes and 22 seconds remaining. Number 3 si Poole. Nagtira. 2. Yes. 2 Sunod. points. Running shot at Toxon Boy. Ni Poole. Simple. 5 bilang abanse. 4. Apat. 37-41 is the count. Ara karon kay Derek White. Pangayo sa isolation play. Ara sa kay Pritchard. Top of the K. Left corner court kay Williams. Nagtera. Wala. Rebound by Draymond Green. Ara na sa Draymond Green. Balik kay Draymond Green ang bola. Aras dalom. Pasa sagwa. Nagtira. Uy, nakasulod. sulod pa. Ang number 32 Ramon, nakasulod 3 points. Ba, Si perte. Porter. Si 3 Porter. points for Porter. Back to 7-point lead for the for the Golden State Warriors. 8 minutes and 37 seconds on the second quarter. Sang ginampang. Amo na kay Inaho ang pagtira ni Tres, Porter. Porter. Oo, tres.
Bo sino nga nga nga. po, 40, oh. 3. Nya 3. Ako pa. May sugbo na sa niya. Ako pa. to, no. Oo, ay kato kakita sa nga babayan. Ako pa. Sila nga balance ng coach, makasulod ka karon na makapasulod ka ni Tres. May duha ka kwan sa akon di. May bonus ka nga load. Congratulations to sa aton nga winner, ha? Sa aton nga promo kay na. Either kamo nang bala Daxon Doors, no, kung load o kung GCash na siya. Kaya ipadala, no. So 2 winners per quarter kita. So karon naman kita, ha, after sang kwan. Sige lang group comment yan during the quarter, tapos ma-random pick lang taya. So second quarter, comment naman liwat sa inyong ngalan, sa inyong address, kay edad, kag magtapos ang second quarter, ma-announce naman kita sa aton nga winners, no? Yes. Duha ka winners ang 100 pesos nga load, 100 pesos nga GCash, no? Nag-call kami time out action ba? Regular ito nga time out na sa Boston. Sa Boston Celtics. Kaya naman siya naman 7. By the way, remind natin, ang odds ni, ang pustaan na isubong nga nagadalagan, plus 3.5 ang Boston Celtics. Di, no? Grabe, sa nag-uso na niya ang mga point-point, no? Kaya para wala patas, bla? Oo. Para wala patas. May harap pag dyan niya, pwede plus 15, kung ano na, PBA ang kontra. Oo, gani Kung man. PBA guro ang kontra, basi pwede. Sobra naman na iya. Plus 15. Sobrang na kabugat. Kag take note, final si Exxon Boy. Finals niya. Final si niya. Hindi mo ni Logan. Hindi dihado actually diri ang Boston Celtics. Ang Boston Celtics sa liwat sa lingna naton is number 1 team sa defense. Yes. Oo. Although ang Golden State, I think number 1 team man sila sa offense ang ambalan. Pero actually sa Western Conference Finals ang pinaka gwapo nga record sa Western Conference Finals ang ang Phoenix Suns. Okay. During the regular season, ang pinaka mayong record is the Phoenix Suns, hindi ang Golden State. Galing balo ka naman basta maglain na maglambot na sa mga playoff, sa mga lain na dahil ng inyong panganay, no? Yes. Actually, Exxon Boy, nag-call sang timeout ang amon coach si Yuduka. Kay sila niya, this is not good, no? Nga si Steph Curry, as of this time, mayroon na sang 21 points. Correct. O pa lang, early pa sang second quarter. Oo, sila hindi na ni Justo. Bantayin ni Mayo, bla. Si Klay Thompson, way pagani nakakuan gid, may mga tira na si Klay Thompson. Pero produce ang iban nga players, ha? Like atong si Kwan kay na si Porter. Siguro daw 5 points na si Porter, isa ka 2-point shot, isa ka 3-point shot. Yes. Hindi mo na maloglogan ng mga bench players man sang Kwan sang Golden State. Sa first quarter, Action Boy, o kung sa quarter number 1, ang Boston kay ina 28, Golden State 32. Sa second quarter, subong ang running score, ang Boston is 9, 12 kamo sa Golden State Warriors. That's why nga pito ang abansi subong. That is why 37-44. Steph Curry, medyo pahuway anay. Ay, siya nga, tama na nanay. Nga, 21 kaya tanawon points tabi na. anay, kaya daw kasulod man tira ni Porter. Nya tanawon tanay, papawayon ta Steph Curry. Compare nimo si Jason Tatum who has only 6 points, made 6 points so far. Compare sa kay Steph Curry nga may 21 points na ya. Ang mga butang tabla mga pinibasiling bla nato mga number 1 players sa kada team. Si Steph Curry 21, si Jason Tatum 6 pa lang. So, dapat dako ang mapudus siya. disparity. Tapos mapudus gid siya, no? Kung may eleksyon naman siling ba si medaya? Kitaon Kitaon man nga sa kwan gaswak eh. Si Jalen Brown nagpasa, dutayan pa ma-intercept. The ball goes out the bounds, magapabiling gyapon sa amon sa Boston Celtics. But you only have 4.4 seconds remaining sa inyong shot clock. Kung ano kahiling sa sapatos ang coach ang kuno mo man ang ulo Refre? kahiling nga sige. Ngin mo tangan ko lang puro wax ay. Ha? Puro wax. May aray kalbo daw si may kalbo nga may buhok nga gamay. Iya kwan hining gidya. Iya kalbo puro-puro gi Jackson Boy daw hining pa sa Tapos naman puro wax, no? floor wax. Di ba? 8 minutes and 19 seconds remaining in the ball game. Si White nagbaton sa bola from the inbound, ginpasa sa kay Wala. Brown, nagtira, wala. Rebound. Kuha sumong. Okay, Klay Thompson gin sugata. May Lacking foul. foul Lacking on foul. Derek White. Against. Kurisong pare kay 8 minutes and 9 seconds remaining. Warriors still on the lead with 7 points. 44-37 kita.
May foul laging call. Gin foul si Thompson. Blocking foul. Blocking foul, ah. Actually, makuha sa tani, balas ang Quanaxon boy, sang contact, nga pwede matawagan si Clay Thompson sa offensive. Tigaling kay basta once nga may movement, ang lawas mo, gagilo ka pa yan. Foul ka Tawagan kagid sang foul. Amo na sa pag-training nyo sa referee sa una? Sa Kwana, sa boxing to yan. Bola sa with Pool. Ay, nagawan si Pool. Nakawan siya. Na ano tong hinuimo ni Pullman? Sige lang. Kalma bala Paul. Kalma. Araw na nagbalik na sa hinampang si Marcos Smart, number 36. Marcos Smart. Si Kevon... Ginpasa sa kay Tatum. Tatum nag-penetrate. Wala! Rebound! Nakuha ni Porter. Porter now to Pool. Pool, amunis mo ang nag-point guard. Thompson on the 3 points. Thompson with 3 points. Pulo na nga Pulo ng abanses ang Golden State. Kapit lang mga taga Boston Celtics ara kay Jason Tatum ang bulagin balik sa kay Jaylen Brown. Nag-fake. Nag-short jumper sulod. Malaban sa PU basta mga players sa NBA. No? Mo na blaw. Sa ato na group pag fake Lawig pa na nga tinumbanay da. Di lawig pag lupad mo na way pag yapon pagkatupay. Kaya kayo nagsabit ka na sa ulo sa imo kontra. Amo so na nga mag-jump shot kami ya. Pag sulod ya, pag swak ya, naog ng bula, ma-inbound na sila ya. Way pa kami may katupa ya mo. Mo na. Bopper tiya. Way pa Para kay katupa. Amo na ginaugtasan isang tiyo kasi una ining replay blast center. Kay pagtira sang player, pag gahinampang na i-replay mo, abi mo, kwan? Hindi nga ginadugang na perdi lang kay kanasiyot ito suliton pag walo ang abanse ha. Sang may jump ball kay naging paso sa kay Williams III. An easy basket down. Yes, the time out. lane. Yeah, time out. Anay sila sa Golden State. Kaya daw score sila. Anom na lang abanse sa Golden State with mga 7 minutes remaining in the ball game. 6 minutes and 59 seconds actually. No? So, anom na lang abanse sa Golden State pagkatapos ng back-to-back nga 2-point shots sa Boston Celtics. Okay? So, comment nyo ata, name, address, edad. Para sa aton ng promo to have a chance nga magdaog sa aton sini nga 100 pesos nga load or GCash. Kag share ang aton sini nga share ang aton nga live broadcast sa FB. Sige. Okay. Dali lang, patag tanay commercial. Action and Dre, may obligasyon kita. Sige. Balik kita, mga ka-aksyon, sa pagpadaan sa aton nga second quarter. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor. Coverage ng NBA. Ari kita sa second quarter with 6 minutes and 59 seconds remaining. Anom abanse ha. Sang, Action Boy, ang Golden isang State. guro nga palibugan, gid ni Coach Yudoka. On how to control kay Steph Curry, nga may aran na sang anom ka mga 3 points. nga na, Grabe no. Ano? anom na. Isa ka free throw kag isa ka 2 points. Yes. Tindilog-lahog na. Nalalaglaw anom. Anom. Aran na ho, balik na sa inampang, inyo na bula. Bola subong with Wiggins. Nagtera. Wala. Rebound nakuha sa Boston Celtics. Ara subong kay Marcus Smart. Hinahinay nga nagatabok sa midcourt. Number 36. By screen sa kay Williams. Pero si Smart din nagliko pa wala. No? Jason Tatum subong back to Smart. Back to Tatum. Tatum ginagwadyahan ni Curry. Ginbalik sa kay Smart. Nagtera sa 3. Sunod! Dutayan lang maubusan. Dutayan pa maubusan time pero nakasulod pa. Apat na lang abanse. Apat sa Golden State 43-47. Nagaw luwat. Marcus Nagawan si Si Looney ato nabawi. Si Nabawi. Horford na sus. Ano inaman? Nagaway sila sumong. Ops, may foul. Hindi. Travel, guro, Traveling to. Kwan lang. Kuya ho, si Smart yan nga bukin pintan niya kulor pula. Pula green. Kung may butang pa na Action Boy nga pula, daw tuliyaw guaya mo. Action Leo, pispis na. Kapis-pis yan sa. Ara si Marcus Smart. May screen sa kay Jason Tatum. Pasa kay Tatum, ginagwardyahan ni Steph Curry. Nagtiyog, nagtira. Wala. Steph Curry with the rebound. Pasa sa kay Porter. Wiggins nagtira 3. Wala. Rebound on Williams. Ahead to Smart. Pasa sa kay Jaylen Brown. Duha na lang Layup. ang abanse. 47-45. 8-0 run niya sang Boston Celtics. 8-0 run ni last 2 minutes and 15 seconds. 5 minutes and 16 seconds remaining. Steph Curry nagtira 3. Wala. Nakuha sang Boston with Brown ang bula. Brown. Nag-short jumper, liwat, sunod! Patas na kita! It's a tied It's a tied ball game mga ka-aksyon. Time out kami guro anay. Kito lain gid. Kay Dolain to. 10-0 run eh. Ha? 10-0 run. Correct. Why gid ka-score ang Warriors. Okay, si Kalayo, bisang dipinsa yan ni Kwan. Ni Wiggins. So, amat-amat na ni guro pang balik ang mga kwan eh. Ang starting 5 nila. Starting 5 kayo na. Oo. Sige kay ang ara subong ang original nga ara sa floors mo ang starting 5 si Steph Curry lang. Si Looney, si Draymond Green ara pa no? Ara pa. Pro wise si Kwan, si Klay Thompson. Klay Thompson wala. Kag si sino pang isa lang kay na to, si Looney ang isa na mun nga starting 5 kay na to. Si Poole ang isa. Wiggins. Ara si Wiggins pa ya. Ara pa si Wiggins. Galing kay tira niya sining late. Nga mga kuan na kapag attempts why magsulod Action Boy. So, ang team comparison actually as of this time nagkambyo ang field goals percentage. Nag-abansi na kami Action Boy 50% kami, kamuya 47.4%. Amon to sa mga attempts kung ay magsululod kaina. Sa 3 points abansi kamo gihapon 50% kamo, 44.4% kami. Sa free throws actually patas 33.3%. Ang rebounds na hindi mga bensiyanay, sila kamo isa 16 to 17. Di lang tawon niya sa defensive rebound kami aban si Action Boy. Ano na guro babalik na si Klay Thompson naman Balik na siya. With the game
game tied at 45 o 47. 47-47. Marcos Smart niya. Oo. Anong sikreto isa ning kampiyon sa Buyayaman? Ha? Kampiyon sa Yan itong Buyayaman. Si Marcos Smart. Isa man ni Action Boy nga kon sa Tagalog pag magulang bla. Magulang. Wais ko sa Wais. aton pa. Oo. Para si Draymond Green bakbak no ya. Rin na, tira si Wiggins at 3. Wala. Wala, gihapon. Rebound gapo nila. Yes, and 2 points for Looney. Looney. Good follow-up from Looney. Duwa naman sa Golden State. Ara si Derek White nag-dribble sang bola, nagtabok na sa midcourt. Impasa kay Marcus Smart to Jaylen Brown, number 7. Nag-quarter court, impasa sa kay Derek White. Nagpangayo sa isolation play, sang screen. Derek White to Marcus Smart again for 3 points. Wala, pero naubusan ay, 24. naubusan time. Oh, sila ang defensive team pero ang depensa sang Warriors porte pero di sila aras lang sa bibi pero may sang ilang shot clock. Ini naubusan di sila sang ilang shot clock, no? 4 minutes and 17 seconds remaining in the second quarter. 49-47 ang aton nga score. Golden State with 2-point lead. Pasa sa kay Looney. Looney now. Ginbalik kay Steph Curry. Steph Curry. Ma-penetrate. Steph Curry. Wala. Bola. Nakuha sa ni Boston. Jaylen Brown. Dali-dali nga nagtabok sa midcourt. Jaylen Brown. Nag-short jumper. Tapal. Pero na-recover ng bola. Williams nagpasaliwat kay Jaylen Brown. Ma-penetrate. Forward. May lane call violation. ng referee. May lane violation to. Ito sa kilid-kilid eh. Nga, may kuwan ang siko ni kuwan yung man. Ni Steph Curry. Ito kayo naman Magtira siguro. Guro ginakuan mo. Mas nasuntok sa Nasuntok mo. Niya butangan ta ni Kwan. Steph Curry now with the ball. Uy. Nagpasa sa miscommunication. Why makuhan siya? Ko na muna yung magpasa. Sila yung Nyagin tapi to, Rep. Huwag ka to kita, Rep. Nyagin tapi, pero huwag gid tapi. Si Kwan niya mareklamo lang niya si Draymond Green mo. Basta na siya. Palapitan niya na Iplapitan doon. niya mo Hindi mo kung ganito po yan. Yari ka blan siya mo ng korte. 3 minutes and 35 seconds remaining. 49-47 ang aton nga score. Ano na ang nag-inbound sa bola si White pasa sa kay Jason Tatum, fully guarded ni Wiggins. Jaylen Brown nag-attempt sa 3, wala. Nakuha ni Draymond Green ang rebound. Pasa kay Kevin Wiggins. Ari na si Klay Thompson. Wiggins now with the ball. Wiggins will try to penetrate. Wiggins. Aragapos dalom, dutayan magawan. Nagawan gid. Naghala kay mo si dribble. Ano kay mo dribble nga Nanom na si Wiggins. Ara na si Marcus Smart, number 36. Marcus Smart, ma-penetrate using the board. Good for Yes! 2. Patas na naman ang aton nga hampang. Kaka-confuse ang gwardiya siya kahit yung uniform kang buke, pero color mo. 49. Kita tanan ang aton nga score. Nagtira si Klay Thompson sa 3. Wala. Nakuha ni Smart daong bola para kay Jaylen Brown. Nag-penetrate using the board. May foul. May foul yung call ang referee. Why pa ka, for a very long time, why pa ka banse ang Boston Celtics? Base subong Ara naman. background mo, pati yun? Ara ba yun? Amo na siya ho, ang penetration. Si Lonnie nakuhaan sang foul action boy, ha? Kung ang taon mo, kung sa replay nito, ay ginman tumatandog, pati away to gali foul, no kay penetration to kay na. Si Brown ang nag-attempt sa first free throw, nagsunod. Ay nga, Dahil man yung hampang niya. Ano na siya, Ano bulldoze? sa yan ang ano kanina ng hampang na? Aki, ice hockey. Ice hockey. Mumunang isa man ka hampang man dito sa Amerika nga parte man kadamo sa ano. Dasan to katigala kung ano may mga binungguan may mga ang ice hockey to. Abansin na subong ang Boston Celtics with 1 point, 50-49, 2 minutes and 32 seconds remaining. Jaylen Brown sa second free throw niya, sunod gihapon. 2-point lead for the Boston Celtics. 51-49, 2 minutes and 30 seconds remaining. Bola subong with Porter.
Porter, ari pa sa Rainbow Territory. Pasa kay Clay Thompson. Clay Thompson. Do hindi pa gid kuan. Oh. Nagtira 3 si Porter. Yes! 3 points for Otto Porter Jr. Abansi ka mo, Isa. isa ka puntos. Derek Brown, or Derek White, nagtabok na sa midcourt. Ginapasa sa kay Jalen Brown. Jalen Brown. Nagapangita sa sang malutsa, no? Jalen Brown nagpenetrate. Wala mag... it's a traveling. It's a traveling. Di kay gintira, Jackson Boy. Huwag makalabot sa ring. Ito mo iliwat. Kamot to siya. Araw, tanablaw na. Nagpenetrate siya. Oops, do tayo sa mga. Na ginpasa ya pa babaw nga hindi makatapal. Ginsalo iliwat kag itira. Klisa ni Priyan, lao mo volleyball. Steph Curry now with the ball. 1 minute and 45 seconds remaining. Steph Curry still with the ball. Ali pa sa Rainbow Territory. Steph Curry nag-isol by foul. Gintuso ya eh. Nakita gid sa referee pag duso ya. Nindakpan ba ko ba? Ano mo? Nakita gid sa referee pag duso ya. Oh, tanaw. Duso ya naman. Na. Ang call siya nagurduso no? Offensive foul. Ara sa kay Marcus Smart, pasa kay Horford, nagtira sa tres. Sunod! Yes! Abansi na kami. Abansi 2, 54-52 ang Boston Celtics. 1 minute and 23 seconds remaining. Bola subong with Clay Thompson. Clay Thompson to Wiggins. Wiggins pass to Draymond Green. Draymond Green back to Wiggins. Wiggins ma-penetrate, nag-turn around. Yes, 2 points for Wiggins. Marcus Smart ang Patas. ibang bola. Patas na. It's a tied ball game. Pila ka didlak na naman. 57 seconds ang nabilin. Jason Tatum sa idalom nag-attempt. Wala, pero may call ang referee. It's a foul against Steve Curry. Pagintawgan si Steve. Ako na naman. Duwa na siya. Duwa na. Arang akay na, basta Action Boy ang veterano ginisikuan. Gilapusan na ginmana. Nalapusan na ginmana labot niya. Galing kido ka late ang call. Naka-late sa call si referee. Ka-late kay nagaway pa naman sa Piakto. Uli na siya nag-call si Steph pang gintudlo niya nga foul. Nga nakapalayo na to si Steph Curry gani. Ang first attempt ni Jason Tatum nagsulod. Nadugangan pag nagabanse. Ay hindi. Hindi, back to 1 point lead. 1 point lang gali. 53.8 seconds remaining in the second quarter, mga ka-aksyon. Aha. Why pa niya? Kalayo pa niya. Ari pa lang ta sa second quarter. Kalma lang lawig pa niya. Relax na, Naya. Second quarter pa lang niya. Jason Tatum on the second attempt. Sulod man gihapon. 2-point lead for the Boston Celtics. 3 fouls nagli si Steph Curry. Sige lang. Okay lang na, Steph. Kailangan. No travel mo ito kay Porter with the ball. Back to Thompson. Ginpasas to nga kay Wiggins. Wiggins pasasagwa kay Thompson. Nagtira. Wala. Grabe ang defense. Depensa mo nang napakita isang depensa ang kuan sang Boston. Dasig isang bola pero dasig man depensa. Dasig isang depensa, Action Boy. 32 seconds remaining. 2-point lead for Boston Celtics. Ano na si Jalen Brown, number 7, to Marcus Smart. Marcus Smart. Gatayin nga mag-attempt sa tunga, pero grabing man ang depensa. Jason Tatum nag-attempt. Wala. Rebound by Draymond Green. Sila, last shot na sila, last shot. Bola subong with Porter. 12 seconds remaining. 11. Using the time na lang ni sila. Last shot na sila eh. Porter. Si Poole. Poole nagtira 3. Kalayo-layo. Ate Abanse. Igo yung manong board. Abanse. 2 ka puntos ang Boston Celtics after the second quarter. After the first half. 56. Sabi na to, 56-54. 56-54 ang atong nga score, mga ka-action, after the second quarter. So, halftime report kita. Ano ka, ang atong winner sa atong nga second quarter, sa atong nga promo. Picker, please. Kanina, atensyon sa mga nagkapadala sa entry ninyo. May chance ka mo magdaog sa gihapon sa atong sininga promo. Amo niya maglanta ko na Action Boy. Makakuhan ka pag Yes, all you have to do is share lang sa atong FB Live.
i-comment ang imong nga name, edad kag address, kagulata kada ka after the end of every quarter aton i-announce ang winner naton sa 100 pesos nga load or GCash. Duha ka winners sa aton nga load or GCash. Ipakita tagid bala ang computerized ano panawag na? Picking apple. Picking apple. Picker. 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 Siya niyang nagawa action boy. Ano na? Nagsinyas na si Sir El Rey. Sir El Rey. Sige. Sige. Tamo ka na kayo hindi kita. Ara na. Okay. Ari na nga aton nga picker, oh. Okay, medyo delayed sa amon, no? Ara, ang aton nga first winner sa second quarter na nato, no? First winner naton, wala pa gyapon. 48 years. 47. Kaya, sabi no, tsakto kita nga analysis sa mga kandla nga, this is a very exciting game. Kay hindi mo ni evenly match ni ang duwagin mo. No? Actually, action boy, kung lang taon natin, kung sa ila abing edad sa mga players, damo veteran sa kuan mo. Warriors. O galing ang disbentaha dira, of course, ang imong kuan na performance. Mapiktuan na. Like for example, si Godala, dahil papapusa ang ring the bill niya. Kasi una si Godala, actually first 5 gini siya because of offense. I mean, sang defense agad siya una. Sa why pa siya bala mag-trade pagkanto sa Miami kag nagbalik sa liwat sa Golden State. Kalintiya mo na ang kinanglanon diri mas bata actually kung lang taon naton ang mga taga Kwan Subong, ang taga Boston Celtics. Boston, no. Mga uben sila. That's why nga balko ni Simo. Hindi mga players ng Boston Celtics were just in their high school sang naga-kampiyon niya ang Golden State. Correct. Nga ang team, ang mumaning course ang team. Ang tatlo. So sang kampiyon sila sa una, high school pa lang niya mga taga Boston Celtics. Di ba? Si Luka to gani sang Dallas. Nagpa-picture pa siya. La chance. Sige yun niya. Okay. By the way, sa gihapon, Steph Curry, way madugangan ang score niya sa Ball. Pila sa mga Steph Curry? 21 gihapon? 21 points sa gihapon. May si Jaylen Brown ang nagapanguna actually for the Boston Celtics with 12 points. Siya. Mas mayo ni kuntani kung ma-maintain nila. Pero actually, subong dutay na lang abansi sa field goals. Kaya ina doon nagtaas kami. But at the end of the second quarter, 46.7% kami, 45.7% kamo sa Golden State. Sa 3 points attempt, tayo na lang difference action boy. 42.9%, 45.8% ang Golden State. Sa free throws, galing dako ang dakong disparity. Kay 71.4% kami, 33.3% kamo. Meaning, damo kamo miss sa kwan? Sa free throw. Correct. Bisa si Steph Curry, kaya nag-miss sa free throw, ha? Pero sa rebounds, actually, abansi ka mong isa, 20 ang Boston, 21 rebounds for the Golden State Warriors. Sa assist, galing abansi kami 2 points sa Sunboy, 16 compared to Golden State with 14. Sa agaway bulati, matas sa 3, ang Blacks 4, ang Boston with only 3 for Golden State Warriors. Ang turnover nyo mong problema, galing kay 8 kamo, 6 lang kami. Damo nga gawan eh. Kagang lain pa kaysa sinang-aga Oxon Boy, ang points of turnovers, nga na-convert na mo into points, 7 gid, kamuya 2 lang Oxon Boy. That's why nga nakaabansi kamo duwa subong. Mayo. Do sa jaman kay do bout ano? Ano na tang tabo tas ni? Magbalik na lang karon ano? Balik kay lang kita karon sa aton winners na may problema due to technical problems. Sige, mabalik kita maka-action sa third quarter, second half sa ato sining NBA Finals. Para di madali. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado din katama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18. may foul nga nakumit ang Golden State, no? Sige. 9 minutes and 43 seconds remaining. 58-61 kita. Aban si tatlo ang Golden State Warriors, mga kaaksyon. Si Tatum will now go to the line. Pagkatapos naging foul ni siya, no? Tatum. Number 0 ang first attempt na Action Boy sumulot. 59-61 with 9 minutes and 43 seconds. Grabe si Steph Curry, may ara na 23 points. Second attempt ni Tatum, sulod gihapon. Cutting down the lead to 1, 61-60 kita. 9 minutes and 42 seconds remaining. Steph Curry now bringing down the ball for the Warriors. Warriors, nagtira Steph Curry for 3. Yes! 3 points for Stephen Curry. Nakibot nung gabante siya, gulpi lang tinira. Grabe, ara si Marcus Smart. Marcus Smart, nag-screen si Williams. Ginpasa kay Jason Tatum, top of the key. Nagtira sang tres, wala bang sunod. Bola stays with Boston Celtics. Sa Boston tong sinyas. Oo, okay daw na last touch ang Golden State. Ara kay nao na uli ang depensa ni Marcus Smart after sa screen gagin himo ni Hindi, iyag na sa Golden State. 64-60 kita, mga kaaksyon. 4 ang abanse. Steph Curry now, gin foul.
Same Oh. gihapon action boy actually strategy subong sang kwan sang Golden State sa inyo. Mayara sang gadala bola si Steph Curry, mas screen si Wiggins. Kay si Horford hindi ni siya action boy makalagas magdepensya mo kay Steph. Either nga makatira si Steph or ma-foul gid siya. Ara na si Kevon Looney basa kay Draymond Green to Steph Curry to Green mga sa pasa sa gwa. Wiggins nagtira tres wala. Rebound by Draymond Green. Draymond Green nagpenetrate wala, nag-follow up wala gyapon. Out of bounds. Repoy gito foul red pila na ko magtumbo-tumbo to kapila lang. Ya pila na tugin ko itang buli ko wag foul. Sige may foul lang ko tao. Steph Curry on the inbound. Pasa kay Klay Thompson. Klay Thompson now will try to penetrate. Nagtira. Short sub. Yes, 2 points for Klay Thompson. Ano mga banse? 8 minutes and 36 seconds remaining. Si Horford nagpasa sa bola sa kay Marcus Smart. Nag-set some play. Sino niya ka na i-screen mo si Tatum. Tatum may dala sa bola to Horford against sa kay Green. Horford nag-penetrate sa idalom. Tumbas lang ang duwa. Budlayan sa kay Green no kay Kwan man katig-aman sang lawas ni Draymond Green. Nakaon na sa Kwan, way labot sa patatas gidya sa Amerika. Ang sikreto na ni Green gali. Kakaon siya sang mga banayan. Banayan? Anong banayan man? No, babe lang ang saton. Border na siya. Border. Di sa ngarin, di sa una. Kung nakato sila ni Draymond Green sa una, pighulan pangitay na. Akapog, kung sa kaya pa. Ako nagaling ang maskulado. Ako nagabako ng lawas niya. Horford, wag sulod. Why kakaon kapog. Why kasulod. Game 2 nila Action Boy alas 8 sa aga sa Lunes. Lunes, sa Lunes, alas 8 sa aga, game 2 kita. Dito gyapon sa Chase Center sa Golden State. Second attempt ni Horford sulod. Cutting down the lead to 5. 66-61. 8 minutes and 18 seconds remaining. Bola subong. Ginadala sang ni Steph Curry. Steph Curry. Nagtira na kabo. Ang nagadala karon sa bola para sa sa Boston Celtics. Jason Tatum nagtira. Wala. Draymond Green with the rebound. Draymond Green amo na dala sa bola for Boston Celtics sa Warriors. Back to Draymond Green. Back to Klay Thompson. Klay Thompson back to Draymond Green to Steph Curry. Steph Curry ma-penetrate. Steph Curry nagtira wala. Rebound by Wiggins. Nagtira dos, may foul. Si Looney. Kevon Looney, number 5 sa Golden State Warriors. 66-61 kita. Looney, grabe nga ball movement. No? Wagid makakuha na. Kay Steph Curry, ito doon palaban sa trablaw. Daw tayo dapat sa tutani may foul to May follow, dapat. Okay. Actually, na-igugin ba ni Kwan? Kamot siya. Oo, ni Horford. Aling way man para pagdan sa referee. Kevon Looney for his first attempt. Sulod. Anom na naman siya. Arang inistorya naman ni Kuano ni Green. No? Nan. Pagka mo galing nga repo, Kuano mo dayon? So isa referee, ikaw din. Kaya ko mapagda. 67-61. 7 minutes and 34 seconds remaining. Looney, second attempt. Sulod. Walong abanse. Apeto ang abanse. Ito ang abanse with 7 minutes and 32 seconds in the third quarter. Marcus Smart, kinpasa sa kay Brown. Ara na sa kay Jason Tatum sa left corner court. Ara na ginpasa ka na siyang ball movement. Horford for 3. Yes, cutting the lead to 4. 68-64. 7 minutes and 10 seconds remaining. Steph Curry. Balik sa kay Draymond Green. Draymond Green back to Steph Curry. Nag-tres. Wala. Rebound by the Warriors. Wiggins. Tres. Yes. 3 points for Wiggins. Time out ang Boston Celtics. Dali lang. May winner na to. Ang winner na to kay na din na to Action Doors.
Ang winner ta kay na. Sige, mabula kita. Mabulat at sa second quarter pati naton nga winner ha. Ang patigayon sini si Manang Dorel. Ha? Manang Dorel. Sa tawag ko si Manang Dorel. Oh, sige, okay na. Sige, ari nga nga random picker. Oh, random picker actually listening ko lang natin. Okay, ada kay delay ko no? Delay ko din ako dire oh. Ara na. Oh, sige. Aton nga first winner for the second quarter ni second quarter ni kaso na. Christopher Lincoln Spear. Oh, si Christopher Lincoln Spear. Sige congratulations Christopher Lincoln Spear. So kita ko man tong alam mo spiak. Galing kiti amo gina siya. Amo gina sa galing na. Sige. Second winner. Second winner naton. Where you can trade your crypto for as Ginapili na sa aton nga actually wala ginapili. Random ni siya. Random na siya. Mo lang hindi way ka kung sino na mga guwa Daxon boy, makuha na siyang account with us today. Jake Cuenca? Harjo. Because Jake Cuenca nag-intra. Jake Harjo. Ha? Jake Harjo. Harjo. Congratulations. Nga nagitom naman ng ngalan hindi Jake Harjo, congratulations. Sige mo natin winner sa aton nga second quarter. May third quarter pa kita ha. Comment sa ngalan, name, address. Name, address, Name, address, and age. Sige mo na yung comment ninyo pa for a chance to win 100 pesos. Okay? Ma-commercial ta na ikadali. Pwede man. Pwede ma-kuhan-kuhan. May inom ko na tubig. Stand by, pabalik kita. Pagkatapos sila. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season. Action sa third quarter. Pwede. Bago lang gid Action Boy. Ano itong tira ni Steph Curry ito sumulod tong 2 points sa tuwaw? Oo, porting penetration yung araw. Pero dribble sa akin na nag-back dribble ako na. Pwede ang pagkuhan niya o araw. Hinaboy daw saya lang mo ng mula. Amo na mang body control. Hindi ka magsilo sa sirko-sirko. Sirko siya. 9-point lead for the Golden State. Bula karon nga kay Brown ginpasa sa kay Marco Smart nag-penetrate ginapasa galito sa kay Horford. Tayhopon si Pritchard nabuya ng mula pero nagkanto kay Brown nagtira sa 3. Wala. Rebound by Wiggins.
Siya mga banse. Klay Thompson now bringing down the ball for the Golden State. Oy, nagawan. By foul. May foul. O number 7. Jaylen Brown. Jason tayo, budlagin. Agid, manayan ito. Totoo, well, Fredo Monieso, sang Andre Allen Taxi monitor. Para sa? Morning da, no? Tuduhin na to, parang akingan sa ipapungko, si Kwan. Si Klay Thompson on the inbound to kaya pasa sa kay Wiggins. Wiggins now. Back to Klay Thompson. Nagtira. Short stop. Wala. 9-point rebound lead. on Tatum. Ahead to Smart. Ay, Uy, taman. why makontrol ang mula. Tamaan. Out of bounds. 73-64 gyapon. Siya mga banses ang Golden State with 5 minutes and 34 seconds remaining. Bola subong with Steph Curry. Steph Curry still bringing down the ball for the Warriors. Curry. Ma-penetrate. Curry. Ginpasa sa gwa. Naagaw. Doon tayo lang maagaw. Pero last touch. Oh, kasi sino na sapatos ang Wiggins? Sino sapatos naman? Be? Ay, yan. Steph Curry. Ano nga sapatos na din Steph Curry na nakakas naman? Kwan Action Boy Naratapakan ng kitin mo araw. Kitin mo na. Kakakas mo niya kwan eh. Dalapakan ni Tatum actually ang kwan. Ang tikod siyang iyang sapatos. Nakakas ang sapatos ni Sila ni Curry, okay na lang mapaul ka pa rin. Makakas ganyan ka nun lima. Ano to man? Mamalairan kasi ni Sakon, bro. Yung time out, kay masuksok ko na sapatos. Ha? Suksok ko na sapatos Pero ko. yung damo ni sapatos si Steph Curry, Action Boy. Tapos kita ko ng sapatos yung Black Sonart, yung color to doon lavender. Madami nga lang, ganyan nga Curry. Curry, Oo. May ara ganyan daw. Daw iya, ganyan guro signature shoes blang. Oo, ginpa, obra, ginaguro para sa iya yan. Oh, sang ano ganing iya ko daw si ang iya nga ano ganin ang iya nga kanawag sa ganing sponsor. Under Armour. Do mo na? Do Under Armour na si Steph Curry, no? Aha. Eh so una nakabakal ko na sa una sang tennis nga muna. Bow. Nagsobra Grabe, no? 10 mil. O tiyo correct. Hindi man ako nagsuksok. Galing kay agin regalo mo. Yes ang bata. Ingay ko na kung masusunod mo, makiyang-kiyang ko na yung Karing nante sa mga tag 1.5. Hindi yung lain sila, kay mabakal kasang gwapo ng sapatos ni design ni Curry. And then mamadyong gaya. Galing sila. Dapat na basketball ka na yan. Basketball ka na yan mo. Oo. Kaya mata ko to ka basketball to yan mo. Okay to ya. Okay to ya. Pero kung mabakal ka sina tapos matong it's kayo. Sino ka kwan? Da kasi kwawi, no? Da kasi kwawi nga. Ang inong bakal mo ipamanicure na para kada balasa mo to makita na namin sa kuko mo ba. Sa mga kwandera, taxi drivers, sa mga may mga PUJs actually Action Boy nga nagka-monitor sila ya. Yes, oo. Morning na sa inyo. Kag tidre lang kita sa aton nga live coverage. Kay tika balo kita mo, especially aton nga mga drivers. Wala ni sila sang iban way man data hindi man. Kag way man I don't know sa FB makita may mga live way guro ano. May ara na siya Action Boy pero tiina blang paid sa iban. So, ang subong Action Boy sa box score, wala tawon na ton Tatum may 10 points for Boston Celtics. Si Horford may 12, si Jaylen Brown may 12, si Marcus Smart may 12 points. R. Williams III may 4, Derek White 8, Pritchard 3, si Thes may 3 with a total of 64 points sa Action Boy for the Boston. Now for the Golden State Warriors, si Klay Thompson may 10 points, Wiggins with 16, si Draymond Green with 2, Steph Curry with 28 points, si Lonnie with 4, Jay Paul with 2, si Porter Jr. with 9, Iguodala with 2, and the rest na 0 pa. Amo nang nagresulta sa 73 points. So, kung tanawin mo, ito ka dako sang bansig hindi ko ni Steph Curry sa mga teammates. Sa iya teammates sa ila mismo kasumpong. Like sa Boston Celtics daw balance ang ila scoring, no? Balance. May contribution gid ang halos kuan nila ng mga players.
Ang wala lang di makascore pa si Williams, si Fitz, ginuway pa ning kasulod galing niya. Sila ni El Cornet ni, si Jay Morgan, duway pa man ni kasulod gyapon na Sonboy. Sino niyo? Si Peyton na. Peyton. Si Peyton. Bola subong with Luni. Lucky bounce to, natapik yan. Nagsulod. 11 ang abanse. With 5 minutes and 3 seconds remaining in the ball game sa third quarter. Ara si Derek White, nag-direct karon sa traffic for the Boston Celtics. Sa kay Marcus Smart, nag-fake, ginpasa sa idalom, nabuyan pang bula, natapi ni Williams. Bola subong, nakuha ni Steph Curry. Steph Curry, nagpasa kay nagtira, wala. Si Thompson, nagtira, wala. Si Horford ang nakakuha sa bola, ginpasa kay Jason Tatum. Tatum to White na nagpenetrate do volleyball lang niya sa kay Lonnie. Perting kabo siya nila Lune. Dako-dako Dako-dako siya eh. Pero si Lonnie kay ina na paslawan sa kay Smart. Na-confuse siya gani. Natingala siya. Abi guro kung uniform lang gali kay ulo. Ulo na to. At tinggal tilawan na sunbi ko na ngayon mantas. Si Smart dalong kita mo si Lonnie. Galupad yung mga kontran lang kay si Jason Tatum nag-penetrate. Yes, 2 for Jason Tatum. 4 minutes and 13 seconds remaining. Siya mga avances ang Golden State. 75-66 kita mga ka-action. Bola subong with Steph Curry. Steph Curry mag-short. Ay, nagtira sa mangita foul. Ati na-foul gid siya. Na-foul gid siya. Ano to? Sakit siya. Tuguro kayong sapatos sa tuwina ito nga nakakasbla. Si Thompson gali. Siya gidain tumba siya mo. Pero lang taon tani ko na ang amo nang Eurostep subong action boy nga magin bago sa NBA kasi una ya ma-travel ka na sila para sila na. Ano pa nawag sila? Eurostep. Dito na nag-umpisa sa kwan mo. Europe. Di siya uli daw gin-adapt na lang sa NBA. Kasi nila kung magampang mga taga Europe. Amo na sila yan. Yati, amo na nagamiton tala na. Nagamiton. Do medyo may half step na siya nga kwan. Half step, no? Correct. Na half step, oo. Ang sakay kwan ganiya ka kisaya, sakay James Harden, duga double step siya. Kita mo na damo ga reklamo siya. Hindi Di kay pag attempt ang Eurostep ya kung kaysa ang inang tawag siya na gani. Mag-isol sa Blackson Boy before magtira. Fade away, Naga-double ang backward step, Kisa nagreklamong kontra kay Do traveling. Si Horford nagtira sa 3. Wala. Rebound by, of course, ang si Porter. Bola subong. Nagtira 3. Ginbayaan nila si Steph Curry. Layo. Ginbayaan nila niya. Binayaan nyo naman. 3 points for Steph Curry. 14 na kabanse. 3 minutes and 36 seconds remaining. Si Paul Goro to, kay nagwa si Curry mo. Si Paul to. Siya. Ara si Curry to. Steph Curry to. Sige. Ara na kay Marcus Smart. Ginpasa sa kay Pritchard. Nag-fake. Wala magdayon tira. Ara sa kay Tatum. Ginpasa kay Cabalos. Derek White. Cabalos. Back to 11-point lead for the Warriors. 3 minutes and 12 seconds remaining. Pasa. Porter. 3. Yes! Another 3 for Porter. Tango siya. Ang itsura ni Blaney Porter do si Lionel Richie. Do bata. Ito naman. Another 3. Atuan man si Horford. Bata man, balo. Istorya pa kami gani. Tira ka na yan. Tira na siya. 2 minutes and 50 seconds remaining. Siya ang onseng avanse. 83-72 kita mga ka-aksyon. Bola subong with Porter. Porter, bago ilan naka-tres. Porter, nagliko-liko. Si Paul. May foul. Foul on Derek White. Pero timo ng liko-liko ni Paul, no? Muna mga Eurosteps nga kabudlay mo ni Pinsan Blackson Boy. Ang lawas siya. Ang lawas siya gagiyo. Ito galing ka sa tiyak sa magi. Oo. Pero ting mga konsumong, no? Nakuha na ginawa praktisan ginaguro nila. Ang lawas mo, aride, pero galing dito ka sa piyak. Sigaw ikaw ang gagwardya, gatalang ka. Gatalang ka. Pool now on the line. First free throw. Sunod. 12-point lead for the Golden State. 2 minutes and 37 seconds remaining.
So Monday kita ya ha. Alas 8 ya, Sonoy. Monday kita ya. 2 minutes and 37 seconds remaining in the third quarter. Second free throw attempt ni Poole. Nagtira. Sulod man gyapon. 13 ang abanse. Action boy, kung magamuning dalagan, kang kambyoan na isang scoring, timbas bintaan ni for the Golden State. Basi mga fourth quarter, may adjustment kayo mo ng Boston. White kinapasa kay Tatum, nagtira, wala. Pero nakuha ang rebound ni Williams. Pero nagaw. Nagaw ni Poole. Ni Porter. Poole now. Abaw on, pasa sa gwa. Tira. Are, taway-taway. 3. Porter. Wala. May foul ang itawag. Offensive rebound. Si Williams ang foul. Offensive rebound si Wiggins. Gin-foul sa ni Williams. So Bula stays with the Warriors. Pabudlayo ko yung iyabuke. Bikalaba ni Williams. Oo. Basing gisablag kwan sa iya nga matao. Sablag sa mataya. Mamuto nga ba makita ang... do si Lionel Richie. Lionel Richie. Hello, is it me you're looking? Pati ako na. Nasod sa ulil si Japur. Japur pagali. Kaya ulihin na gompur. Ay, Marte. Aran na, nautanap na. Gani, Lionel Richie. Si bata ni Lionel Richie sa kwa. Si Wiggins, siya doon, ginisang grasi ko na sa putay-tay ka pa. Kumulket. Sino niya matao? 87-72, 15 ang abanses ang Golden State with 2 minutes and 6 seconds remaining in the third quarter. Kaya mo na nga, bansin na mo yung mano pa kontra na sobra na iya. Ari si Juanog, Green, si Brown nagtira, wala. Magsunod. Bola subong. Another wala. 3. Nag-attempt si Curry, way magsulod. Brown, dali-dali nga tabok ma-attempt ko tanin pero sirado. Wala. Katawhay, wala man. Si Tatum nagtira sa Andres, wala pero naagaw niyang bula to Brown, nag-penetrate using the board. Good yes, for 2. Cutting down the lead to 13. 87-74. Wiggins now with the ball. 1 minute and 25 seconds remaining. Bata pasa sa kay Green. Draymond Green. Nagasinyas. Nagapangita pasahan. Draymond Green. Ginpasa kay Steph Curry. Nagpenetrate. May block. Pero bola bilin gyapon, arag gyapon sa Warriors. 1 minute and 10 seconds remaining. 3.5 seconds in the shot clock sang Warriors. 87-74. Curry nagtira. Wala. Baseline shot, wala. Nakuha ni Tatum ang bola, ginpasa ahead sa kay Derek White. Putos siya sa ilalom, tatlong nagdepensa. Williams the third to Tatum. Pass to Williams. Para si White nag-attempt sa ilalom. May foul. May foul. Mayayaw siya. Wala, nun ginaubisan nga why audio ya. Wala, naman mga mayayaw niya. Mayayaw siya. Kundi lang laway, dos lito. Oo. Hindi sinabing buyayawon mo kay kaya nagtirada. Oo na. Nanugon si White kaway magsulod ang attempt niya. Si White on his first free throw nagsulod. 75-87 dosing abansin yung Action Boys. Kapit lang taga Boston Celtics. May balik ani si Thompson. Thompson ara naman. Ti malibog naman ang ulo ni coach namon Yudoka. Kay ti siyempre duha naman ang bantayan mo Action Boy mo. Shooter. Kag mind you, shoot man si Kwan si Porter. Hindi mo pabayaan. Perfect from the line. Hop. Bola subong with Steph Curry. 76-87, 11-point lead, 44 seconds remaining. 2 possessions na lang 2 ball possessions na lang. Steph Curry. Pasa. May foul ngayong tawag. Kay Klay Thompson, kita mo ga double team sila nga why pa kabaton bola si Thompson. Gina-double team na. Yeah, sila ni Coach Yudoka sundagit. Si Pritchard.
Si Pritchard. Si Marcus Smart, wala na yung masunod. Doon nag-fade ang iyang green out. Among yapon. Amo lang yapon ha. Because Dali ito siya nagtingkarag ang buhok niya mo. Huwag grumahusay sa timbrano. Jordan Poole on the line with 7 points. Jordan Poole nagtira sang first sa free throw. Sulod. 12 naman ang banse. With a chance to make it to 13. Iguodala back in the game. Si Steph Curry papawayan ay with 37 seconds remaining in the third quarter. Ano ka ngalan ni Iguodala? Andre? Kundi siya, ito na si Choy Andong na Andong Iguodala. Iguodala, nagsulod. Nagsulod ang tira ni Poole. 13 avanse. Si White ang nagbaton sang inbound daling kay Brown. Balik to White, kay Brown ang bola. Subong, Brown. Magatingo ang mag-penetrate. Nabayaan sa gwardiya. Pero may follow-up kang gindang na lang ni Williams. 25.6 seconds remaining. Na last attempt na niya ang Golden State. 78-89, 11-point lead for the Golden State. May difference lang nga 2 seconds ang shot ka game clock. Shot clock ka game clock. Number 3, Poole. Pasa. Iguodala with 3. Yes! Choy Andong! Iguodala Andong! Puerte, 3 puntos kay Andong. Ara na. Si White 3 seconds remaining. makatira ko tani. 1.6 seconds remaining. 78-92 kita mga kaaksyon. 14 ang avanse sa Golden State Warriors. Rep, kita mo to, Rep. Kita mo to? Kita mo to? Pasiling ka lang, may dad na ko, pero kita mo to? Actually, sa kuwan mo sa una, sa punto, sa tira, magiging sa una si Iguodala. Iguodala tanda ko man Palapitan sa Rep. 14 na kabanse, ha? Yang kumusta yung level mo, pre? Ara si White? White maglang nagtira sa free throw, nagsulod. Cutting down the lead to 13, 92-79. 1.6 seconds remaining pero may second attempt si White para nga mapanubo-nubo ang abanse sa Golden State, no? White, tira. Sulod. 12 ang abanse. 1.6 seconds remaining. Tabi ma-convert pa ni. Okay, naguro. Good line na ni convert mga mo niya. Layo na Hop! Wala. End of the third quarter kita mga kaaksyon. 80-92 ang aton nga score. 12 ang avanse sang Golden State Warriors. Sa nabili na lang 12 minutes of the game. Tanawon naton makalagas pa ang Boston Celtics. May mga adjustment game on. Tanawon naton next on art. No? So, ang winner may winner naman tayo. Yes, so ari na ang aton nga winner sa third quarter nga nagpadala sa ilang name, address and edad, no? Makita ko na din, wala pa or delayed ako. Ang dala sa imo? Oo, hindi ko pa makita Ara na sir? Okay na sir? Ang aton nga winners? Kay diri siya ako ay Ari na. Ari na. Kuha na ara, ginapili na ang aton nga random picker. Ang first winner naton, Joel Ditomal. Joel Ditomal, Liods ni actually yung alandi. Congratulations! Next winner, random picker go. Sige, kay next winner is para na, pili pang aton nga random picker. No? Next winner is Limuel Yap. Para yung piding siya. Dan ang basketball. Daw taga amo ni si Limuel Yap. Atagin nyo na Daw taga dara na sa Patricia. Ambot ko na mo ni siya nga Limuel Yap. Limuel Yap. Congratulations! Stand by sa aton nga fourth quarter. Mga kaaksyon. Last and final quarter for Game 1 with Golden State Warriors leading the game by 12 points. Ang attendance ko Lesson Boy sa mga nagsulod dito sa Chase Center, 18,064. Grabe ba? 18,000 ang Kag you should remember, Action Art, ang pinakabaratong ang ticket range siya sa ordinaryo, $600 to $800. Sus. Di mag $600 to $800. 600 times 50, mga 30 mil. 30 mil kung diri sa aton? Oo. 600, 30 mil. Oo.
Tsakto nga ito na. 30 mil, ang 600. Te, Mati. amo na pinakabarato ha. Amo na pinakabarato. Mati ka lang kay Sonboy. Na? Kagalambot mo ng ticket up to 2 to 3 million sa mga VIPs. Sos. Hindi damo VIPs da? Tag 2 to 3 million pesos. Ha? Kung sa pesos nimo, yung sa peso nimo i-convert. Grabe, ano? Di makumutanaw kay basketball bayad kay 2 million. Ti kung ako dito, kung ato ko to be, nga magtanaw, kung balaw ko lang si Mrs. yung hindi ko lang mag-upod, kaya karoon 4 milyon, si Beston ka. Gani man. Wala ka milyon, kung lang malantaw. Sugiran talang ka. Ate, nag-trend pa nga daan subong ang pagbulaganay sa partner. Kasi ni Mrs. mo, gali. Gali, kung basketball, bilin mo Bilin kuya. mo ko de. Hindi mo, okay man, doon taman ka. Puti si Pablaw, kung duwa ta, 4 milyon bayad ta. Gani. Pero ticket, no? Ano na siya? Ako naguro nila. Si Joy Andong ginbalik Godala. Oo, daw siyang imuon sa starting 5 sa fourth quarter subong. Kaya mayong liyang kuana, yung naman tira mo. Daw ka kuana sa Groy 5 points na si Godala. STL aring aton nga numero nga nagwa sa STL first draw Friday, June 3 Jess 25 10:25 muna aton nga result sa first draw sang STL. Okay, balik kita sa aton sining special coverage. Bula subong sa Boston Celtics sarag kay White, ang bula sa gwa ginabantayan ni Godala. Gipasa kay Jason Tatum. Nag-short jumper, wala. Pero natapi pagwa sa kay White ang bula. Balik to Jason Tatum. Nag-penetrate using Wala the board. Wala gihapon. Nakuha sang Golden State. With Poole bringing down the ball for the Warriors. Poole. Pasa kay Draymond Green. Draymond Green to Thompson. Nagtira 3. Kabus. Ana sa kay Pritchard ang bula. Nagadaling ang makatabok sa midcourt. Ginpasa kay Brown. Nagatingwa nga mga penetrate pero gwadyado siya ni Draymond Green. Nagtira 2 points. Sulod 82-92. Pulo na lang abanse sang Golden State. 11 minutes remaining in the ball game. Last and final quarter kita mga ka-aksyon. Sa aton nga mga katanaw, comment lang sang name nga lang kag-address 3 points wala ni Steph Curry. Ni Paul gali, si Paul, why si Steph Curry subong niya? Why si Steph Curry? Brown ginpasa kay Tatum, nagtira sang 3, wala gihapon. Rebound by number 11 Thompson, basa kay Draymond Green. Nagapangita pasahan. Still on top of the key. Draymond Green pasa kay Iguodala, nagtira. Iguodala, wala. Kuha ni Pritchard. Kay Pritchard ang mula. Ginpasa sa kay Tatum. Dutalayan ng mga intercept ni Iguodala. Oo, kadasig sa kamuti Iguodala, no? 15 seconds remaining in the shot clock. 10 minutes and 9 seconds remaining in the ball game. Gatag sa instruction sumong si Coach Udoka. Siling atong ginhambal ko sa inyo kay Inato, ha? Ara sa kay Brown ang bula. Kano man si ang coach nila? Uy! Nagtira si Brown. 3 points for 3 Brown. points, nakasunod. 8 na lang ang abanse. 7 na lang ang abanse. Doga ni Steph Curry niya dali lang. Poole now, bringing down the ball. Pasa ay, ginpasa ya kay Iguodala, way malambot ni Iguodala. Nalambot man, pero layo gid. Way ikog Way ikog ang bula kay may ikog to. Kayuhan nyo. Ano? Kayuhan nyo. Brown on the alley-oop to Williams III. Yes. Gindang. Time out kami yan ay action. Time out kami. Kay 5 na lang ang abansi ho. Shot pa to, may bonus free throw pa to. Boy Guro. Why Guro Foul? Why Guro Why naguro? Why gid nila ma-anticipar nga ilampos gali ho? Why na? Why. Williams III. Ang ilalan si Robert. Williams? Robert Williams. May duha ka Williams no action boy mo, si Grant Williams kag si Robert Williams III.
Siya na, duwa man sila sa kwan sa Boston Celtics. Duha sila ka Williams sa kwan. Si Robert kag si Grant. Si Berting kag si Tantoy. si ano tagi na si Choy Andong daw na kwanto Nabuyan yung bula kay na. 5 abanse, siguro with pila na lang bilin man, mga a little over 9 minutes siguro. Siguro mahimo naman ni adjustment. That's why nga nagpatawag naman si Steve Kerr sang time out. Mahimo naman isang adjustment kay daw nagalima na lang dako-dako unta kay damo kadan ka posta sa aton tas 3.5 Sa medal. fourth quarter, Action Boy, nga nagpatawag sa timeout si Coach Steve Kerr kay 7-0 mo. Run? Run. Why sila why pa sang score sumong ang Golden State Warriors. Amo na nga nalabot sila kag pila na lang ang ila abanse. 5 na lang. Si Steph Curry, although nga medyo nagalagas ang Boston, 30 points na siya subong Action Boy. Steph Curry. 19 points si Brown. Nga mo na sila ang mga top scorer. Pero actually sa field goals, aban si Pegyapo ng Boston Celtics with 45.6%, 43.2% lang for Golden State Warriors. Diyan mo na mga ikuanong tagid, sundon ta. Ang dalagan sang scoring kag sang contribution sang every player sa Action Boy. Si Jason Tatum subong 12 points siya. Si Brown niya mo ning top sa ila, si Horford with 15, si Marcus Smart with 12, 8 points naman si R. Williams III, that includes sang niya slam dunk kay ina sa alihop. Si Derek White with 15 points, Pritchard with 3, si Thish with 3, why nakabalik si Thish with a total of 87. While sa Golden State Warriors, of course, si Porter Jr. with 12, ara si Poole with 9, si Godala with 5 points, sa gusto itong abal mo kay ina, Steph Curry with 30, si Lonnie with 4, Wiggins with 20, Klay Thompson with 10, and Raymond Green with 2 points. Medyo kuan pang scoring ni Klay Thompson, no? Medyo manubo-nubo. Kay grabe yung depensa si Action Boy. Kita mo naman, double team siya perme. Double team siya. Why pa gani mahaboy siyang bula, gina-make sure gid nga hindi makahimo sang attempt no ining si Klay Thompson. Kay kabalo ko naman ta, grabe gid siya. Kaya problema kay gina double team nila kay gina ipit sa depensa si kay Thompson. Pero si Steph Curry, kita na itong kinang, gusto din may hanap pag dobiyaan nila yan. Kundi tapos sa dribble, dobiyaan nila nga si Steph Curry, matira, bisan layo. Sige. Balik kita sa atong sining ball game. Fourth quarter kita mga ka-aksyon with Golden State Warriors leading the Boston Celtics by 5 points. Inyo bola subong. Bola subong sang ano to? Si Andong no tayo. Ano to man? Si Godala nagpenetrate no kalang-alang sa to. Pritchard with an easy 2 points. Tatlon lang ang banse. 9 minutes and 18 seconds remaining. Nakibot kita nga nagano to si pasa Godala nga nagulpi lang to siya penetrate nga ginpasa yaman sa gwa. Kagin pa agaw ya bla. Are, bola subong with Draymond Green. Draymond Green to Steph Curry. Oy, tapal na naman sila. Labot, Pritchard, dadalingin pasang bula sa kay Brown. Brown, ma-penetrate, wala sa mapasahan, na-intercept kid. Gipasaya kay Steph Curry. Sige pre, alang-alang gid. Alang-alang gid ka wala na Stephen Curry with the ball. 3-point lead for the for the Warriors. Pak! Slam dunk by Iguodala. 7 points for Iguodala. 89-94. Ara sa mga mula kay Derek White, nagtabok na sa midcourt. Hinay nga nag-dribble, nagpalapit sa Rainbow Territory against Thompson. Nag-fake si White, ginpasa kay Brown for 3 points. Yes! Back to 2-point lead na lang ang Golden State. Bout ganiya, hindi maglayuan ay. Bola subong. Nadala ni Steph Curry. 8 minutes and 8 seconds remaining. Steph Curry. Pasa sa gwa. Balik kay Iguodala. Iguodala to Steph Curry. Steph Curry. Nag-penetrate. Way pa, nalang-alang siya. Steph Curry still bringing the ball. Thompson on the 3. Solod! Klay Thompson for 3 points. Back to 5-point lead for the Warriors.
Si Klay Thompson na naman ang nakahimos ang score. Anak kay Brown ang bula for the Boston Celtics. Ma-penetrate si Jalen Brown using the left hand for an easy 2 basket. 2 points for Brown. 94-97, tatlong abanse. 7 minutes and 30 seconds remaining. Stephen Curry bringing down the ball for the Warriors. Pasa kay Iguodala. Iguodala ginback pass sa kay Green. Green nag-penetrate. 2 points for Green. Jason Tatum nagtabok sa bola sa midcourt after nga naggabaton sa inbound. Again si Iguodala ma-penetrate yung pasa kay Pritchard for 3 points attempt. Sulod man! Yes, back to 2-point lead for the Warriors. Sino to yaman? Sino to ba? Punch ni Lagro. Ni Pritchard. Pritchard. May dala siya nga pitchil. Oo. Si Steph Curry ho. Grabing bantay si Williams. Nagbantay siya. Yes, 2 points for Steph Curry. Jutay lang nga isola. Sira. Step back jumper ang sugata. Na 4-point lead now for the Golden State. Jason Tatum naghahatag sa instruction subong. Nagapay sa isolation play pero may foul ang gitawag against kay Steph Curry. Fourth personal foul ini siguro Action Boy. Para kay tiyamakon mo na nga lagson mo si Curry kay depensahan mo. Isula niya kadali. Isula niya lagi kadali. Tiyan mo nang 2 points kay na siya. Si Horford balik na. Si Horford actually Action Boy damo ni na pa-shoot kay na 3 points eh. Si Brown nagbaton sa bola from the inbound kay Tatum. Brown sa gihapon. Ginaharas siya, ginabantayan ni Klay Thompson. Brown, hatag kay White, kintira, sulod ng 3 points. Isa na lang ang abanse. 100 kag 101. Isang abanse sang Golden State. 6 minutes and 13 seconds remaining. Halin sa 14, anong 15 pag inaning abanse. Steph Curry! Budlay gid bantayan ni Steph Curry. 103 100 kita. High scoring kita subong ha. Ara na kay Horford ang bola. Ginapasa kay Tatum. Tatum ma-penetrate. Wala na tapik. Natapik pag ang bola. Last touch ang Golden State Warriors Siloni. 3-point lead for the Warriors. Ara ko hindi man makadali penetrate si Tatum. Tikat ako dako man didaan kay Looney oh. Galing ko ship yung doon ano. Amo na ko taman kataas ang Sonboy ay no. Ara na si Brown nagbaton sa inbound, no nabulayan pa sila magbaton sa bola kay na perti hugot ang depensa. Brown ginapasa kay Derek White, fake, nagtira, sulod. Patas na kita. A tough shot coming from Derek White. Patas 103 all. 5 minutes and 30 seconds remaining. Steph Curry with the ball. Nagtira, short jumper, kabos. May follow-up, wala. Pritchard. Chance for the Celtics to take back the lead. Ana sa kay Brown ang bola, ginapasa sa kay Derek White to Pritchard to Horford for 3 points. Ay, abansi tatlo ang Boston Celtics. Tatlo 106-103. 5 minutes and 8 seconds remaining. Boston Celtics leading by 3 points. 106-103. Siling ko gid nga kwan gid. Evenly matched gid sila nga duha. Ayo gid oh. Hindi magbayaya. Mismatch pagkadaan kay nagwardya sa kay Horford. Si Klay Thompson. Tuman niya kataas sa kay kwan. Kay Horford. Ara kay nako ang 3 points attempt man ni Derek White. Damo man sila mga shooter no? Damo Why pa nakabalik si Tuliao? At Tuliao si Smart. Si Smart no si Smart pa. Why pa nakabalik? Tiraman. Kay actually daw defense ginaman mapuslan si Smart. Unless kung di binaso no matira ni Action Boy. Kung di binaso sa ti patirahon mo sa patirahon. Pero ti subong depensa siya pero ti siya kay ina nang ineffective. Morning reason nga ti subong nakabansi na ha. Kay kuan naga-click ang ilang mga 3-point shot. Correct. Mga 3-point attempts nila naga-click, nakasulod. So, muna subong nga nakabansi pa sila tatlo. 106-103. Pero we still have 5 minutes and 8 seconds remaining sa aton sining ball game, no?
home court ini sang kwan action lahat remind natin home court ini sang Golden State pero hindi sila kabiya. Yes. In fact nabansihan pa sila sang Boston Celtics. Actually, subong Action Boy, kay ina nakita naton nga daw iya tanan sang Golden State Warriors ang sa 3 points nga mga penetration kag points. Subong nagbaliskad ang paya kay nag 51% na ang Boston Celtics. Sa ila 3-point attempts. Sa ila 3 points nga nahimo, 45% lang iyang Golden State. Nagbaliskad ang paya Action Boy. Sa field goals, 50% man compared to 45% sang Golden State. Ang kuandiho, ang defensive rebounds, damo man ang iyasang Boston, 27 kontra 24 sang Golden State. Pariyo ang turnover nila actually, patas sila with 12. Pero tiamo na ang budlay galing, no? Kay ang fouls to give nila, pero pariyo malang sila. Ang kanamoon, galing tiamo na, no? Ang leading scorer for the both team, ang si Brown, 24, Steph Curry is 34. Pulo man si Steph Curry sa iya, no, kon sa individual scoring kag top scoring pag-abala ng Sumboy. Sige. Ari na kita, no? Marugbalik na kita sa atong suning remaining 5 minutes and 8 seconds in the ball game between the Boston Celtics and Golden State Warriors, with the Celtics leading by 3 points. 106-103 kita mga ka-aksyon, no? Dali na lang niya. Relax lang kay akong sa kwan pa, lawig pa nang inuras. Lawig pa? Lawig pa nang inuras. Si Wiggins ginbalik subong sa ball game mo. Lawig pa nang inuras daw, nagkakurisong lang galing si Steve Kerr. Daw nagkakurisong siya. Libugulo yan. Nasa pangade. Gusto naman to ay kayo na. mahibi siya. Ito mo kinatukin. From 15 points nga pansin ninyo na yan nung tabo taman. Yan nung tabo taman. No? Ara Steve Kerr na. Nya. Kaya na. Ya, gusto na to kay na. Amo na to Ginliwat nyo pa? Ginliwat nyo pa. Ari na, bola! With okay, ara kay Draymond Green. Draymond Green kay tinagawan. Nagawan, ara kay Brown to Tatum to Balda. Horford na naman nag-attention tres. Sunod. Prepare your papers. 4 minutes and 40 seconds remaining. Dako pa niya. 4 minutes and 40 seconds remaining. Steph Curry with the ball. Kay Thompson. Thompson now naagawan. Do tayo lang magawan. No? Ay no, pertigan ng depensa. Wiggins with the ball. Wiggins. Nagadribble. Pasa kay Green. Green nagtira tres. Wala. Horford controls the ball. Bow. Kwanto iya. From court to court nga kanya pagdalasang bola. Horford to Pritchard. Walay. Draymond Green with the rebound. Draymond Green. Si Steph Curry, subong daw hindi matagaan sa makatira, no? Grabe gid ang depensa si Tatum actually naga one-on-one si Action Boy. Ara nagtira tres. Steph Curry, wala. Pritchard. Nagkuha rebound. Gipasa kay Tatum, siling Tatum kalma kita kaya bansita. Nag-call sang timeout ang Boston Celtics with 3 minutes and 47 seconds. Abanse anom ang Boston Celtics. Anom ang abanse, no? Medyo matulutig agad. Actually damo kuan damo action art nag-predict bala kag tanaw nga daw ang Boston Celtics ang madaog sini, no? Because even though young team sila, but mayong ilang pag-gel bla, mayong ilang teamwork, perting ila depensa, kita mong depensa nila na at this point in time, amo ni siguro ang pinaka-adjustment nga nahimo sa Boston Celtics is ang ilang depensa gid. Hinugot nila kayong ila depensa. They are known for as a defensive team, ang Boston Celtics. Actually ang mindsetting sa ila coach himua ang maayong nga depensa kay sila nga ang offense will follow. Ya kung maayo nga makontrol tang aton kontra sa pag-create sa mga points, at least ang aton ginapraktisan shoot mo sa bola mo. Pero kung malimit mo ya ang ginahimo nga pagpa-shoot sa bola sa imo kontra, at least may chance ka nga pag-abot sa aton naman makascore taya. Makascore taya.
Na kinahanglan importanteng depensa Action Boy. Ang hambal lang defense is offense. Yes. Defense Depensahan is- mong buo sa ring mo. Kay tanda ang kontra kadaan. May pa niya kadula paglaom ang mga kuan. Wala pa. May pa niya. Lawig pa ni. Sobra pa 3 minutos. Lawig pa ni siya. Jaylen Brown with 14 points nga nahimo na. Bula pa sa gyapon sa Boston Action Boy. Yes. Jason Tatum ginpasa kay Horford, shot jumper, sunod na naman. 8 nang abanse. Kung sa kuan ni laban-laban na ni sa pinamalhan plan ni way pag hindi man madubo mo. Ari pa lang ni sa pinamalhan. Otherwise, si Carriog, si Klay Thompson, ipasa sa kay Kwan sa dalom to. kay Raymond Green. Raymond Green. Daway na sila katira layo out. Kinanglan ang 3 points nila ni mag trabaho gini action art. Otherwise, perdihon ni sila sang Boston in their own home court. Tanawon tani si Kwan Green Way pa kasulod. Way ba kasulod? Way ga upod ang panahon Way ga upod ang panahon. Way ga ugyon ang panahon. First free throw attempt ni Draymond Green wala kasulod. Si Al Horford has now 23 points. Second attempt, wala man gyapon. Wala gyapon. Jason Tatum controls the rebound. Ara na siya man ang nagtabok sa midcourt. Nag-call na siyang timeout. Timeout na naman. 8 ang abanse sang Boston Celtics with 3 minutes and 17 seconds remaining in the ball game. Doga paluya ang mga fans ang sang Golden State. Kung tuod ang hambal mga tag 2 million lang sa ringside. Ringside na sa gilid kita VIP. VIP. Luya lawas mo Luya lawas mo. Kung nagbayad ka mga 2 million, VIP ka. Kung team mo. Philippine money na siya. Philippine money. Pero sila guro to ba? Si mga billionaire na to siya. Tigaling kita yung katalanaw na sa mga VIPs da. Mga showbiz personalities. Gani. Ang $20,000 pilahon di man na sila yaman. Gani. Yung panghatag malang ganit nila. No? So, tanaw na sila. VIP sila. Up to 3 million pesos kuno. Grabe. Bili sang ila sining ticket sa VIP Ang pinakabarato siling ko na 600 to $800. Oo. Di mag 600 ka kundi mga 30 mil ina kung sa aton. Mag 800 ka mga 48 mil, 50 mil. Grabe. Tanaw kay basketball. Galing kay lain Action Boy ang feeling ara ka gid bala. No inang actual gid kag ang kun ano ang sitwasyon sulod madala ka gid Action Boy mo sang kasadya. Ina action art game 1 pa lang Game 1 pa lang. Ano ba kinahanglan maglabot ni game 7? Correct. Sa game 7 guro susperte guro ay no. Ari na, balik na kita bola with Boston Celtics. Ara sa kay Brown ang ukon kay White ang bola. Ginpasa sa kay Brown. May foul. Pito ang referee. Ginbungguan ni Kwan. Si Green. Si Green, Fourth quarter, mako mo Celtics 31. Fourth quarter lang na 11 lang ang Warriors. 20 points ang kabansi nila. Grabe, no? Sa fourth quarter alone. Amo na nga nagabansi pa sila pila, mawalo na. 8. Ara sa kay Brown ang bola, nag-penetrate using the board, wala, pero na-rebound ni Horford. Ginpasa kay Marcus Smart, ara na siya! Nagtira sa 3, sunod pa. Daw lain sitwasyon gid, 11 na gabanse. 11 gabanse sang Boston Celtics. Bola now with the Poole. Pasa sa kay Wiggins. Pasos. Daw sila pa ang nag-delay sa ngampang, no? Hindi sila kabalo. Hindi sila magdelira. Nung kasi playing natang instruction sila sticker na doon nagpulo mismo mo upod nila. Ara kinalang-alang si Conway mo, Steve Curry sa itong attempt mo. Wiggins! Wala! Gihapon. Sa way na. Dubo na na Daw kalain gid sang ila sining nga wala, mga 3 points. gaugyo ng panahon. Jason Tatum. Ginakuan na lang Son Boy, no? Kaon na sa oras ang ginagamit nilang ila sining nga time clock. Sila na niyang press ang bola. Bola subong with Wiggins.
Medyo malayo-layo na. Sige lang. 2 points for Steph Curry. May foul. Offensive foul. Ha? Offensive foul. Offensive foul ba? Sorry, offensive foul. Di wala gid nag-ugyon ganun. Panahon. Wala yung ugyon ang Okay. Sige, dali na lang yung time. Ba, pantabi. Na, offensive foul na. Waya. Foul gid siya, foul gid siya eh. Hindi, kayo na to. Ay, okay, na pa yan. Kayo na to yan. Kasi nito may illegal screen hula mo. Para si Jason Tatum. Running the time clock. Gin. Aragay. Si Marcus Smart. Nagtira sa tres. Sumunod. Pila nga bansi? 14 na. 14 na nga bansi na mo. Iniadubo na ni. Hindi pinapalhan lang to. Iniadubo na ni. Pero ito kabalok sa boy. Diba? Sinulod din karoon ng mga 3 points at Oo, ay kasulod ng mga... Si Dalo mo. Why na? 14 nga bansi. Grabe nga bansi. No? Sa ilang home court. Bawi lang dason Golden State. No? Iniya, kuha na ni, adobo. Si Tatum, ginpasa kay Marcus Smart. Marcus Smart. Brown, Brown, nagtira sa tres. Nag-click ang ilang mga tira eh. Para na kay Klay Thompson and AC Basket. Galing kiti, kinano lang, kasegundos ang nabilin or 1 minute and 4 seconds. Kuha na ni Action Boy, mabudlay na ni... Budlay na ni Action. Kita mo naman nga daw... Napululi na iba, no? O may nagkuha na eh. Ang mga fans nagpululi na. Nag-raise ang bandera. Ang kaputi, ang taga Golden State. Horford sa idalom, nagsulpa, kag may paman pa nga free throw. 105, 119. 14 avances ang Boston Celtics. Hindi 48 seconds remaining. Adobo na ni, no? Adobo na. Kag see you in the next game naman. Lunes na kita, lasotso kita na yung mga ka-aksyon, ha? Sa aton sining special coverage, no? Ang avances subong 14 with 48 seconds remaining. Al Horford with 25 points. Will now go to the line. Madugangan pa ni ang puntos ni Al Horford. Mayogid ang performance mo sa Boston Celtics. Considering nga ari pa sa home court sa Golden State. Nagwa na si Kuano, Draymond Green. Amo ning masadya daso nga pinustanay ni. Why na si Plariho na ning pinustanay ni. Why na ni Kuan, why na ni isang ano pa na nang dugang pa kakuan bla. Mahatag sa mga pila. Ano to? Nag-time out pa gid? Time out eh. Balos lang ato, huwag ka nagana mo. Huwag gana. Ano naman? Kabansi na 15 oh. 48 segundos na bilhin. Time out pa oh. Why na? Sige lang para si Horford ang nagpamirakson boy. Teka ko mag-quantity di bala? Mag-amon yun. Ginapatay na lang ang oras. Di namiag ka pa na yan Ay na. Actually, subong ang highest pointer pa. Si Horford. Pila? 26 points. Sa Kwan? Sa Boston. Sa Boston na Jackson Boy. Sa Boston Celtics. Mo na yung, si Brown 24. Si White 21. Si Smart 18. Si Tatum 12. Balance ang ilang scoring, no? Kasunod. Like kay Golden Curry. State. Golden State, pila si Wiggins 20. Si Lonnie 4. Si Paul 9. Porter Jr. 12. Si Iguodala 7. Amo na. Thompson. Si Klay Thompson 15. Si Curry 34. Hindi balance sa ilang scoring. Ano gusto mo na son? Ako naman makover. Ako naman ang Golden State. Ako lang yan. Kita-unan naman na son. O damo, malinan niya Atlanta Celtics. Halim sa gali Celtics ang unay, no? Si Kwan, si Horford. Philadelphia, Thunder. So Celtics naman siya. 45 seconds remaining. Ari na, sulunod na mga bench players. So, hindi na ko kilala ni sila. Number 8, number 1. Alin na sa kwan si una? Sa Miami man nga player? Abi ko, ano si Griford, Bilika, si Jilika nila. Jilika? Oo, si Horford ka, kasi mo niyan. Son boy. Ayos. Kapula sa lips ko. Nagkwan sa ako, nagpabibis.
Yung beautiful eyes siya. Beautiful eyes siya. Kaya niya makakumuna ko bonus siguro. Kuana, mga bench players sa sumusupo. A sign of sign of kuana na siya ng mag-concede ka na ba? Concede na. Concede ka na. Kung sa eleksyon na nag-concede ka na. Concede ka na. Adios. Okay na. Time na. Okay na. Bo, nakuha pa ng bola. Ay, ila pa. Ginahulat na lang diri ang final score. Tres pa. Tani pinasulod na nakaina pa. Ate, kay White sa madalas sa listahan. Huwag mo sa galing yan. Huwag mo sa galing ang iyang schedule sa next pang ayuda. Ara no? Steve Curry, kasi nga na, 108-120, 12-point lead for the Boston Celtics. Normally, mag-amo ni Wine na yan. Hindi na pag-i-shot ang bula. 120-108 ang atong final score. Sorry sa mga Wine. Sorry sa mga, pass your papers na no? Sige, time. 8-point lead for the Boston Celtics taking game 1 sang NBA Finals. Okay? Ang atong action doors. May winner pa ta? Gagawa na kay para kung nanadadaw kay para panagtag na ng ato din ng pagtag. Si Manang Duro lang ang in charge na eh. Iyan na chimpo eh. Kasi pa nakainag purinot sa ilong ni Action Dorel. Lain bala ko na mo pa na mag-trend Action Boy. Kagada mag-newscast ka mo. Ara na. First winner naton. Ha? Ara na. Ay, amo man ni gapon. Sulit. Hindi na guro ya kwan graduan na. Kung okay lang. Kaya nung tanay iya kung sulit ya kaya ginpili na iya sang computer. Sige lang. Si Manang Dorel na yung design sa mga sadya ini. Sige ah. Sige ah. The same. Ano nga random picker na nga. Tani ang mga prayong ngalan ay naginakuan. Are. Romulo Divinagracia. Congratulations. Amo na ang first winner. Romulo Divinagracia. Manang Dorel amo na. Kalain tingin Manang Dorel, hindi mo ko smooth no. Second winner. Sige. Second winner naton. Lion Ascenso. Hindi taga kuan. Lion Ascenso ang atong second winner. Ano ka dalam instruction pa si Action Dorel. Manang Dorel. Gakurog-kurog yung likod niya. Wala na yun. Nakabalo siya. Sige lang. Congratulations. Sometimes you win, sometimes you lose. Ikala ko kakwaon mo ginangiya sa Golden State ka mag-cover. Sige. With that, mga ka-aksyon, salamat sa iyong sa atong special coverage. Kita na kita sa Lunes. Upod yapon sa inyong malagad. Aksyon at Tayhopon. Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.